this is Christ's revelation of Christian Church. Now, I will prove the proposition that holy images, mga Rebulto, is according to the will of God. It's used in worship according to the will of God in the Bible and other references. So, Brother Maynard would be negating my proposition. Now, usually, our Protestant brothers, like you are here now, Guy also asked that question, Exodus 20. This is one verse that is always thrown to us from non-Catholics, from Protestant churches. Exodus 24 to 6, it reads. Okay, chapter 20, verse 4 to 6. Thou shalt not make unto thee any carved image or any likeness of anything that is heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children, and to the third and fourth generation of them that hate me. Exodus chapter 20, verse 3 to 5. Now, the Catholic Church does not break this command simply because in verse 3, other than the images referred to here in this verse, this prohibition, is against other gods. Where in the Catholic Church believes only in one God because we are Trinitarian. Like Brother Louis in the Christian Reformed Church and other Protestant churches, we are both Trinitarian, meaning we believe that the Catholic Church only believes in one God in three persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Now, any picture of Jesus or even picture of God the Father or even the Holy Spirit as a form of a dove, that is only representation, and we do not believe that this is another God, the picture itself. So this is not against this prohibition of this commandment. And more so, that the image or likeness of anything, you believe that it is God Himself. For example, the picture of Mother Mary, would we believe in the Catholic Church that Mary is a goddess? Diyos sama si Maria sa amin o Diyos din tulad ng Holy Trinity? No! So meaning, we are not, even if you accuse us of worshiping images, we do not actually worship that image as God because we do not, in our hearts, we do not regard that image, that person as God, like Mary, Peter, and other angels and saints. Now, here in another part of the scriptures, in which also the Protestant Church is silent, and we wonder why the Protestant Church does not also affirm this truth and this command of God that religious and holy images can also be used as according by the command of God from heaven, Exodus 25, 18 to 22. So this is also something as a legitimate iconography, meaning the use of sacred images in a legitimate way. Exodus 25, 18 to 22. This is not hindi ito pagsalungat sa Exodo 23 hanggang 5. Kasi utos dito ng Diyos, hindi ito mga Diyos-Diyosan. Sabi dito ng Diyos, and thou shalt make two cherubims of gold, of beaten work shalt thou make them in the two ends of the mercy seat, and make one cherub on the one end and the other cherub on the other. Even of the mercy seat shall ye make the cherubim on the two ends thereof. And the cherubim shall stretch forth their wings on high, covering the mercy seat with their wings, and their faces shall look one to another. Toward the mercy seat shall the face of the cherubim be. And thou shalt put the mercy seat above upon the ark, and the ark thou shalt put the testimony that thou shalt give thee. In verse 22, and there, sabi ng Diyos si Yahweh, I will meet with thee, saan? And I will commune with thee from above the mercy seat, from between the two cherubims. Sa gitna, kalagitnaan ng dalawang rebulto ng cherubim. Doon ako mag-uusap sa iyo, which are upon the ark of the testimony, of all the things which I will give thee in commandment unto the children of Israel. Then I will commune with you. I will meet with you. O di meron pa ng legitimate na gamit ng holy images in the Old Testament. By the way of the cherubim, of the holy angels. Diyos-Diyos ba ito? Hindi eh. Diyon na ang Diyos magkipag-meet sa kanila, magkipag-commune sa kanila. So Moses and the priest of the Levitical priesthood would commune with God, can also be using the images. Hindi ko naman sinabi na every time you pray, you really need an image. No, the Catholic Church does not teach that. Pero ang punto ko kasi, yung mga larawan na sagrado, banal na larawan, ginagamit din ng Biblia sa salita ng Diyos. Hindi yung Diyos-Diyosan. Sa Exodo 25-22 doon makipagsalitaan ang Diyos sa mga kay Moises at sa mga pari at sa mga Israelita.
For example, in Numbers 7 verse 89, sabi dito, may actual talaga na nangyari na doon sila nag-usap sa kerubin. Sa ibig sabihin, nag-Diyos-Diyosan ba si Moses at ang Diyos na lumabag ba sa sarili ng utos? Hindi. Numbers 7:89. Chapter 7 verse 89. And when Moses was gone into the tabernacle of the congregation, yun yung saan nandun ng Diyos, yung tabernacle ng Diyos, of the congregation to speak with him, when he heard the voice of God speaking unto him from off the mercy seat that was upon the ark of testimony, from between the two cherubims, and he spoke unto him, unto Moses. So ang Diyos doon talaga, tinutuon yung sabi niya sa Exodo 25:22, doon tayo magkikita, doon ko sasalagtain ang mga utos ko sa inyo sa bansang Israel. Doon talaga sa kaligitan ng kerubin. Hindi naman sa ibang dako, doon talaga sa may rebulto ng kerubin, sa kaligitan, doon pa nagsalita si Yahweh. So kung si Yahweh lumabag doon sa utos sa Exodo 23:5, dapat hindi na inutos ito, dapat hindi na sinunod. Yung utos sa Exodo 25:18-22, tinupad noong number 7:89. Sasabihin mo, baka mga Levitical priesthood lang nandoon, Brother Alvin, at si Moses, pero yung mga Israelita hindi kasama. Hindi kasi yun nga ang throne of God between the cherubims according to 1 Samuel 4:4. God is enthroned, wala kayong trono, doon sa gitna ng mga kerubim. Kaya nung panahon na wala silang tabernakulo, nang naglakbay sila sa ilang, si Josue at ang mga Israel, ang buong Israel, lumuhod at tumira doon sa harapan ng Ark of the Covenant na mayroong kerubin. No? Dito, Joshua 7:6, and Joshua tore his clothes and fell to the earth upon his face before the Ark of the Lord. Saan sila tumira pa? Fell upon his face on the earth, upon the Ark of the Lord in front, before, until the eventide. So, hindi nagsalita ng Diyos, lumuhod sila doon, nakatira pa. Hanggang gabi na, hanggang hapunan, and he had the elders of Israel, marami sila, and put dust upon their heads. And Joshua said, Alas, O Lord God, where thou hast of all brought these people over the Jordan. Hindi ko na lang babasahin. Ito yung panalangin ni Joshua. Tapos doon naman sa kerubin, nagsalita din ng Diyos from verse 10 and below. Hindi ko na lang basahin, kaya mahaba na. Doon din sila nag-usap, doon nilungod sa harap ng kerubin ang mga Israel, si Joshua. Diyos-Diyosan ba yun? Hindi. Kaya may legitimate talaga. So, you get my contention here. Now, in 2 Kings chapter 6, in the temple of Solomon, ang matagal na sa panahon ni Joshua at ni Moses, ganun pa rin na-repair sa templo ni Solomon. Rebulto na talaga ito kasi malalaki eh. Dos Hari size 23 hanggang 26. Sabi dito, sa Bible, 2 Kings chapter 6, verse 23. To First Kings yata. Tamali ako, First Kings. Dito. Sabi dito, and within the inner sanctuary, he made 2 cherubim of olive tree, each 10 cubits high. Ang haba, 10 cubits high. And 5 cubits was one wing of the cherub, and 5 cubits the other wing of the cherub. So, rebulto na talaga ito ng anghel o ng cherubim kasi malaki na. 10 cubits, tapos the width 6 cubits. And the other cherub was 10 cubits. Both the cherubim were of the one measure and one size. So, nandoon sa templo ni Solomon, unang hari size, 23 hanggang 26. Ngayon, sa panahon ni Harang Ezekias, nang nilusod sila ni Sennacherib, ang taga-Babylonia, si Hari Ezekias as a godly king of Israel, dinala yung sulat ng kalaban na si Sennacherib, at yung hari na kalaban nila, doon sa templo. Tapos doon siya nagdasal kay Yahweh sa harapan ng Ark of the Covenant. This year, nandun din na yung throne ang God's cherubim. Saan mababasa? Ito, Prophet Isaiah, nandyan yan sa 2 Kings chapter 19. Basahin na lang natin sa Isaiah chapter 37 yata, or 38, if I'm not wrong. Isaiah chapter 37. I am using here the Protestant King James Version na may commentary with Dr. Scofield, verse 14 to 16. And Hezekiah received the letter from the hand of the messengers and read it. And Hezekiah went up unto the house of the Lord and spread it before the Lord. O saan yung before the Lord? Sa harap ng Panginoon. Hezekiah prayed unto the Lord. Anong sabi ni Hezekiah sa kanyang prayer? Saying, O Lord of hosts, God of Israel, who dwellest between the cherubim.
Thou art the God, even though alone on the kingdoms of the earth, thou hast made heaven and earth. Incline thine ear to me, O Lord. O yan ang mga prayer niya. Sinagot pa siya. Nagdasal siya sa harapan ng kirubin, doon sa templo, si Arinsikia. Sinagot ng Diyos. Kasi verse 21-22, this is the word the Lord has spoken concerning him. The Lord has answered to the prophet Isaiah. Yung sabi ng Diyos, the virgin, the daughter of Zion, has despised thee, and loved thee to discord, the daughter of Jerusalem has shaken her heart at thee. Tapos yung mga sabi ng Diyos, that He will destroy the army of Sennacherib. O yun nga. Tapos mga anghel, pinatay yung 186,000 ng mga soldier ng mga kalaban ng Israel. O di, sinagot yung tanong, ginamit yung kirubin, doon sila sumamba. Pero hindi yung kirubin ang sinamba, yung Diyos na represented by the kirubin. Because in the New Testament, that is really what is the meaning of the cherubim. That only represents the glory of God. Kaya ang sinamba ng Katoliko, tulad ng mga Israelita, hindi mismong larawan, wala namang bubo ng Katoliko na yung papel, yung semento, yung naman sinasamba. Hindi kasi yung represented by that image, yun yung sinamba namin sa langit, tulad ng Rebulto ni Cristo. Kaya yun yung sinasabi dito ni St. Paul sa Hebrews chapter 9, verse 5-6. Sabi ni St. Paul in the New Testament, Hebrews chapter 9, verse 5-6. Above the golden chest were statues, o statwa daw, of angels, all the cherubims, the guardians of God's glory, with their wings stretched up over the arch called in cover, called the mercy seat, but enough of such details. So now the cherubims, meaning represents the glory and the presence of God. Sa Good News Bible, it represents the presence of God. Yan sa Good News Conversation Bible, ng GNB of the Protestant version, hindi in Catholic version. Now, again, another legitimate use of image is in Numbers 21, 1-9. I know that you are reading the Bible in the Old Testament. You have read this? Yung bronze serpent ba? Na maliwanag na ito talaga is also giving legitimacy to the use of sacred images in worship. Ito na lang Tagalog Bible ng basahin natin kasi English palagi itong nabubuklat ko. Magandang balita Biblia sa Numeros, Kapitulo 21, talatang 9. Sabi dito, basahin natin. Gumawa ka ng isang ahas sa tanso, ilagay mo yun sa dulo ng isang mahabang kahoy. Sino man natutuklaw ng ahas, tumingin doon ay hindi mamamatay. Ganon nga ginawa ni Moises. Sabi ba ni Moises, ay huwag Panginoon, di ba sabi mo, huwag kang gumawa ng larawan ng mga kahit anong mga hayop sa lupa, o yung ahas, di ba hayop yun? Pero inutos ng Diyos. So yung iba yung prohibited by God, iba na yung allowed by God. Kaya ginawa ni Moises, lahat ng natuklang ng ahas, tumitingin sa asataso, at hindi ka na mamatay. So they were even saved by they were poisoned by the snakes, mamamatay sila. Kung hindi sila tumingin doon sa larawan ng ahas at tanso, mamamatay sila, so they would perish. Pero they were saved because of looking at that image. Diyos-Diyosan ba yun? Hindi. According to the wisdom of Solomon, sa ano ba yun sa Tagalog? Ang wisdom? Kaalaman? Karunungan ni Solomon, o dito, Kapitulo 16, versikulo 6 hanggang 7, ang neglig, mahirap na yan ay isang babala lamang kapag binigyan mo sila ng isang sagisag ng kaligtasan. Anong sagisag ng kaligtasan? Ang binigay ng Diyos, ang ahas at tanso na isang paalala sa kanila na hiningi na yung kautusan. Ang sino mang tumingin doon ay naligtas sa kagat ng ahas. Yun mismo ba ang image? Hindi. Ngunit hindi sa bisa ng kanila nakita mismo, kundi sa kapangyarihan mo na tagapagligtas sa sangkatauhan. Sa pamagitan nito, ipinakita mo sa aming makaaway na ikaw nagliligtas sa tao sa lahat ng kasamaan. Wisdom of Solomon chapter 16 verse 6-8. So, ginamit ng Diyos kasangkapan yung larawan ng ahas sa tanso. Hindi mismo yung larawan mismo, kundi ng Diyos mismo ang nagligtas sa tao, pero gumamit ng larawan. Sa New Testament naman, this is directly used by God as an analogy what would happen to Him in the New Testament. Saan mababasa? Because the bronze serpent is a figure and representation of Jesus in the New Testament. Kasi the fulfillment of Jesus Christ who heals and saves us. John 3:14-15. Sabi ni ating Panginoon Kristo, at kung paano itinaas ni Moises ang tansong ahas doon sa ilang, gayon din naman kailangan itaas ang anak ng tao upang ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, mayroong image doon sa Old Testament, ahas at tanso. Ganon din ang anak ng tao, para magtiwala sa Kanya, maliligtas, mayroong buhay na walang hanggan.
Paano ka mga manampalataya kung wala ka rin makikita? Kaya meron din visual aid o visual images. In John 6:40, sabi ni Kristo, in context with John 3:14 to 15, in John 6:40, sabi niya dito, napakaliwanag, letra po letra. Sapagkat ito ang kalooban ng aking Ama, the will of God the Father. Ano? Ang lahat na makakakita at sumampalataya sa anak ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at sila'y muli bubuhayin sa lugar. So yung John 3:14-15, meron ding image magagamit kasi si Kristo papunta ng langit. Paano natin malalaman na meron talagang Kristo na buhay sa lupa noon na nagkamatay sa krus? Kung wala ding image na we can see that, hindi naman yun talaga ang sinasamba natin, kundi yung nasa langit na nga, pero nagkaroon din siya ng pagliligtas sa pamaraan ng krus. John 3:14-15, John 6:40, makikita. Paano ba? How would this come to this word? Makikita ng tao sa panahon natin ngayon sa mga Kristiyano ngayon, 2,000 years after Christ, na wala na si Kristo. Kaya we use legitimate images, holy images, sagrado na banal na larawan ng Panginoon Jesus sa simbahan katoliko. Yun ang ginagamit namin para pag-alala kay Kristo, pero hindi namin sinamba mismo yung mga larawan bilang Diyos o Diyos-Diyosan. Kasi Diyos-Diyosan, ibig sabihin, bahay-bahayan. Hindi talaga tunay na bahay. Yung image, hindi rin yung Diyos-Diyosan sapagkat hindi naman Diyos ang turing namin sa larawan mismo. Kung Diyos ang turing namin sa larawan mismo, hindi tunay na Diyos yun kasi lang larawan mismo, Diyos ang turing namin, Diyos-Diyosan yun. Pero kaso nga, hindi nga Diyos ang turing namin, so hindi yung Diyos-Diyosan. That is legitimate representation according to John 3:14-15 in context of fulfillment of Numbers 21:1-9 and John 6:14 na makikita natin si Kristo. Now, yung komentary ko din sa protestante, dito siguro sa bag ko, napakaliwanag yung komentary ng protestante sa Numbers 21:9, anong sabi dito? Layman's Bible Commentary, I'm bringing with me here mga references, hindi katoliko, written specifically for everyday Christian or Protestant. These layman's commentaries provide academically sound yet relevant insights for today's readers. Anong komentary ng mga komentarista ng protestante dito sa Numbers 21:1-9 I just quoted now? Page 217. Sabi dito, according to God's instructions, Moses fashions the brass serpent and elevates it in plain sight of everyone in the camp. Every detail Israelite who looks to it will be healed. Why this method? Bakit ganitong pamamaraan? It is not that the brass snake or the pole is magical. It is the people's opportunity to choose faith and obey. Ganun din sa atin kay Kristo. Kung mga larawan ni Kristo, nag-remind din sa atin by faith, pananampalataya, obedience. That salvation is both donation for their sin. Critical observation. This form and method of salvation, the brass snake raised high, has become a picture of Jesus now hung on the cross, who is able to save those who look upon Him in faith. John 3:16, 14, 15, 16, and 2 Corinthians 5:21. Komentaryan may larawan na daw picture Jesus Christ na yun, na makikita natin para magbigay sa atin ng pananampalataya nung kay Kristo na tumubos sa atin sa pamagitan ng krus. Pero hindi natin kinikilala yung positibo ng simbang katoliko. Yun mismo ang Diyos, kaya yung Diyos-Diyosan. Wala nang sinabi, Diyos po, ito talagang plastic, Diyos talaga to. Iba namang Diyos doon sa langit, ito talagang plastic. Hindi, walang katoliko, walang katekismo, I have this catechism. So later, I will challenge Ferdinalite kung itong catechism of the Catholic Church namin, pero bang tinuturo namin dito na sinamba namin ang larawan mismo as God. Dapat mabasa mo dito sa katekismo sa simbang katoliko na inuutos para lumabag kami sa Exodo 20, 13-5, 1 minute lang, na we really see the images in the Catholic Church as God Himself. Kung mismong Diyos, ayun, Diyos-Diyosan, balik talaga kami. I will be the first one to get out of the Catholic Church if you can read si Ferdinalite in the catechism na Diyos mismo yung larawan. So napakaliwanag, komentary ang protestante, John 3:14-15, John 6:40, in context with fulfillment of Numbers chapter 21 verse 1-9. Tapos, yun nga, Exodus 25:18-20, Joshua 7:6-10, etc. 2 Kings 19, and Isaiah chapter 37, 14-17, etc. Marami dyan, legitimate use of images, Wisdom 16:6-8. So I think ang 1 minute is already over, so I will give the microphone to Brad Menno. Sustento. Thank you very much, Minister. Okay, maraming salamat po, Brother Alvin, sa inyong affirmative presentation. Ngayon naman po, bigyan natin ng 20 minutes
Si Brother may sustain. Okay. Bye po ni Pastor. So yun, no? Nice to meet you po, Professor Alvin. Actually, na-add ko siya sa Facebook, hindi ko ma-add. Sabi ng Facebook, marami na daw friend, kaya hindi ko siya ma-add. Gusto ko sana i-message agad. Gusto ko, may PowerPoint na hinanda dun sa aking presentation. So yan po, no? Given images. Pero kasama na dyan yung idolatry. Okay. So yung ating, mamaya siguro yung mga binanggit ni Pastor dyan, sa rebuttal ko na lang yan. Pero may presentation lang ako lang. Pinanda ko lang yan, yung presentation. Sige nga, simulan natin. Okay, yung first commandments na binigay ng Diyos kay Moses, napakahalaga nito. So bilang Kristyano, kailangan natin sundin yan. Okay, Exodus 20 verse 3, Thou shalt have no other gods before me. So, malinaw po yan, ano? So, in-highlight ko, in-highlight ko pa. So, kanina binanggit naman, siguro, rebuttal ko na lang yung mamaya ko. Pagan gods yung tinutukoy doon o yung tunay na Diyos. Then sa verse 4, Thou shalt not make unto thee any graven image, any likeness of anything that is in heaven above, or that is in earth beneath, or that is in water under the earth. So malinaw, ayaw ng Diyos gumawa ka ng images, graven image, mga inanyo ang imahe. Okay, so mamaya, iaano natin, ano yung mga inanyo ano yan? Sa verse 5, Thou shalt not bow down to them. Bawal bumaw down, bawal. Pag sinabing bow down, ang ibig sabihin ng bow down sa Hebrew is shaka. Ang ibig sabihin niyan, pwede pakiclick nga doon sa ano. May gusto lang pakita dyan. Yung bow down, you gonna worship Him. Ang Hebrew niyan is worship din yung ibig sabihin. Shaka sa Hebrew yan. Yung bow down. Okay, wag na sis. Nor serve them. How do you serve them? Yung serve, sa Greek, yung serve is latria. So, I use the term ng Catholic, latria. So, latria. So, wag mo siyang si-serve. Sabi doon, i-categorize natin, paano siniserve? Paano ka magsiserve? At paano napupunta yung service mo na napupunta na doon sa idolatry? Okay. Okay, diretso natin. Is it pagan gods, yung pinanggit ni Pastor kanina, yung bang God doon na huwag kang gagawa ng graven image o Diyos before me, ang sabi niya kanina is pagan God. So, ang tanong, foreign God ba yan that is to be worshipped? Okay, diretso natin. So, ang sagot ko, hindi. Kasi sabi doon, the context, yung people, yung mga tao na binili na ng Diyos, yung Israel mismo, sabi doon, huwag silang gagawa ng, mag-a-adore ng images. So, ano yung mga images na yan? Ano daw yun? Huwag ka daw magsiserve doon. Sabi niya, anong mga images yan? Images sa langit. Images sa lupa. Sa ilalim ng dagat. Kahit ano. So, yan yun. Heaven, earth, and under the earth. Diretso natin. Okay, there are some verses. Ito yung mga verses na ang Diyos ayaw niya gumawa ka ng graven image or magsasamba ka sa ibang Diyos bukod sa Kanya lamang. Diba? Ayaw ng Diyos yan. So, galit na galit siya. Deuteronomy 7:4, For they shall turn away thy son from following me, that they may serve other gods. So siguro, mamaya na lang, sagutin na lang ni Pastor. So will the anger of the Lord be kindled against you and destroy thee suddenly? So galit ang Diyos niya. Ano'y kanya, sisirahin kanya pag ginawa mo yan. Then, verse 5, yung binanggit dyan, But thus shall he deal with them, he shall destroy their altar. Pinag-break ng Diyos yung altar, and break down their images, the image, and cut down their and burn their graven image with fire.
So yung mga images nung dinodiyos nila, except na hindi yung Diyos ng Israel, ng tunay na Diyos na dinodiyos din natin, ayaw niya doon. So pinasisira ng Diyos yun sa Old Testament. Okay, ito natin, mga verses yan eh. Psalm 78:58, sabi niyan, for they provoke him to anger with their high places and move him to jealousy with their graven images. Galit ang Diyos, nagsiselos ang Diyos yan sa kahit anong graven image. So mamaya, may sabi ni Pastor na binanggit niya kasi, what is the legitimate images, graven images, and illegitimate na hindi pwede at pwede. Pwede ko rin sagutin mamaya yun. And when God heard this, He wrote and greatly abhorred Israel. Galit ang Diyos. Galit ang Diyos dyan. Okay, next natin. Ito pa. Isaiah 42:17, napakalinaw nito eh. They shall turn back and they shall be greatly ashamed that trust in graven images, that say that molten images ye our gods. Then sabi doon sa 18, ito yung mga images at mga ginawa nila ni Rebulto. Hear ye deaf and look and ye blind that ye may see. Mga ano yun, walang buhay, hindi sila nakakita, may mata pero hindi nakakita. Okay. May emphasize na ko dito. Ano ba yung tunay na interpretation ng First Commandments? So sa Catholic kasi, pasensya na pa, Professor, sasabihin ko lang to So ito naman yung discussion. Sa Catholic kasi, yung First Commandments, ginawa nilang dalawang commandments. So, the first commandments, huwag kang gagawa ng Diyos, di ba sa akin? The second commandments, ginawa nila second. Huwag kang gagawa ng graven image. Pero, that's part of first commandments according to the Bible. Pero, may gusto lang pakita dito, yung before me. The phrase before me, in familiar translation, thou shalt have no other gods before me. Sa Hebrew phrase, ang ibig sabihin ng alpanay. Anong ibig sabihin? Pag sinabing before me, which means in front of, either to the exclusion of another, in preference, or in addition to. Ibig sabihin, huwag kang magdadagdag. Ibig sabihin, huwag mong gagamitan ng any additional na parang ito na yung resemblance, ito na yung prototype niya. So, ang ibig sabihin ng before me, sa Hebrew is alpanay, huwag ka magdagdag. Ay, ito naman yung resemblance ng aming Diyos. So, ayaw ng Diyos yun. Malinaw po yan. Okay. Meaning, clear yan eh. Those who worship the Lord should not make or adopt any other object to worship Him. Huwag ka magdagdag. Kung God is a Spirit, He is Spirit, huwag mong dagdagan yun. Diba? So yun yung praise na before me. Okay, diretso natin. So in both first and second commandments, ginawa na yun eh. We understand of course, the Lord is pleased to bless us with material necessity and pleasures. The problem comes when we worship the created instead of the Creator. Okay? So, pwede naman dahilan. Hindi naman yung creation ang winorship namin. What then are the consequences of modern idolatry? Tanda natin, may modern idolatry ngayon. Kung noon, ginagawa ng mga sa vicinity ng Israel, mayroon silang kanya-kanyang Diyos. Pero sa panahon natin ngayon, ng modern, since 2000 AD, nung simula ang Panginoon, way back 2,000 years ago, ano ba yung ginawa nila? Meron silang idolatry. Pero paano yan? Paano natin mag-break yung mga yan? Okay, dahil ito natin. Yung susunod yan, ito papakita ko lang sa inyo. Pasensya na po magpapakita na ako ng images. Hindi to para insultuhin or ano yun. Yung modern ngayon na ginawa, ito, nakalagay pa yung ano eh. They carved
Sino yan? That represent Mary. So they use the, yan, inaanyuan nila. Okay, at isa, ito, may maliit dito, may makaki. So ginagawa nila, kahoy yun, gumagawa din yun. Yun yung modern ngayon na ginawa. Kung noon, gumawa sila ng pagan gods din, na instead of God, the Almighty God, God of Israel, gumawa sila ng inanyuan. Ito naman yun ngayon. Okay, diretso natin. They bow down. Mary, represent Mary, sabi nila, this is the prototype. May babasahin ako mamaya na Catechism, Catholicism, at meron pa yung, ano yung book yun, Brother Luis? Faith of Forefathers. They bow down to Mary. Then, ganun din ito. Okay, diretso natin. So, malinaw kanina binanggit Huwag kang luluhod Malinaw yun Pero, kanina, binanggit ni Pastor, lumuhod din yung mga Israelita. Mamaya na yun sa rebuttal. Ito, kung titignan mo yan yung pinalitan ni Benedict XVI. Nagbabow down sila. Same din, ito naman yung prototype ng Nazareno. May isa pa doon. Ewan ko kung yan ay acting lang. Basta nagbow down sila. Wala. Diretso pa, sis. Okay. Punta na ako dun sa worship. Category ng worship. Baka sabihin worship. Wala naman yun Okay, what is the meaning of worship? The word is derived from the Old English word scribe. Tama ba yan? Meaning worship, honor, shown to an object which has been etymologized as worthiness or worship, to give at its simplest word something. Pinahahalagahan mo. In simple word, nagpapahalaga ka. Tama? Ang haba nung binasa ko, pero gusto ko sabihin, pagpapahalaga. Okay, diretso natin. Worship, noun siya, the feeling or expression of reverence and adoration for a deity. Okay, ano yung mga synonyms niya? Reverence, worship, reverence. Same. Veneration, adoration, glorification, glory, exaltation, devotion, praise, thanksgiving, homage. Ginagawa na ng ginagawa ng bahay. Honor, magnification. May nakita ko sa ito, ginawa ng bahay Ginawaan ng bahay. Okay, diretso natin. Ngayon, kuha ko dun sa strong. Ano ibig sabihin ng worship? Sa 4352, proskuneo. Ibig sabihin yan, meaning to kiss. Like a dog, licking his master hand. So yun. Sa kanila, yung proskuneo. Okay. Diretso natin. Pero anong yan? O parang presentation lang muna. Mamaya na ako mag-iba. Yung worship to kiss the hand towards one token. It's oriental, mga ganyan. Sige, diretso na natin. Ito, sa 1A. Sa 1A. Use of homage shown to men of superior rank, the Jewish priest, Jewish high priest. Homage rendered to God and as heavenly being and to demons. So, ginagawa din yan. Okay. Hello. Diretso natin. Okay, how do we worship God? Hello. You should worship Him in spirit and in truth. Makalinaw yan. Basahin natin. Sige, sister. John 4:24. God is spirit. How do you worship Him?
Worship Him in spirit. Why do you use the prototypes, the picture, and the other pa, di ba? Para lang siya sabihin mo, ay, hindi ko kasi alam ang itsura niya eh. Kasi, ang sabi ng Bible, napakalinaw nito, worship Him, o worship. Papalitan ko yung worship. Ano ba yung kanina? Pagpapahalaga sa Kanya, in spirit. How do you worship Him in spirit? 4 minutes. And in truth, so mamaya na siguro yan. Diretso natin. New Testament idols warning of St. Paul. Ito yung sabi ni St. Paul. Acts 17:29. Gagamitin ko yung Biblia ng Katoliko. In the way names. Being therefore the offspring of God, we must not suppose the divinity to be like unto gold. Bakit ginawa nilang gold? Or silver, or stone, or graving of art. Ginawa pang art. And device of men. Sabi ni Paul yan. Sabi yan ng Duway Lips. And God indeed having wit at the time of this ignorance now declare unto men that all should be everywhere to do penance. Okay, diretso natin. Hindi ko na ba? Ito yung Acts 17:26 nakalagay din yan. Then Paul stood in the midst of the Areopagus and said, God who made the world and everything, since he is the Lord of heaven, and does not dwell in the temples made with that, nor he is worshipped with men's hand. Hindi mo siya pwedeng i-worship dun sa ginawa ng tao. So paano ginawa ng tao? Yung card, yung mga bato, pinakarving mo para mag-itsura, para i-worship mo yung Diyos sa pamamagitan ng gawa ng tao. So technically, dine-disobey yan. Diretso natin. Okay, nakalagay din dyan, no? Opo. An image, Romans 1:22. Sabi doon, and change the glory of incorruptible God into an image. Why do you, yung Diyos, pinapalitan mo din, ginagawa mong image. Mali. Huwag daw eh. Made corruptible men, birds, four-footed animals. Kasama pa yung cherubim, pwede sabihin. Kasama yung cherubim dyan ah. Pero ang sabi, do not worship Him. So mamaya, siguro yung worship. Direto lang, ilang minuto na lang po. Direto, wala na yan, sis. Okay. So, mamaya na yun. Sige, may ilang minuto po. May 2 minutes pa. Pakibuksan mo nga yung church forefathers, yung sa word, nakalagay sa word. Yung mga apostles, yung mga successor ng apostles, nagsasabi sila, huwag niyong gawin yung katulad ng ginagawa ng Katoliko ngayon. Ano yung sinabi na si Melito, 170 AD. He is one of the saints of the Catholic Church. Ano sabi niya? May highlight lang ako ng konti dito. Therefore also do they make them gods. Yung Mother Earth daw, tingnan niyo yan. We are not those who pay homage to stone, that are without sensation. Hindi daw sila ganon. Hindi daw sila nagbibigay pahalaga dun sa mga stones na walang sensation niya, walang nararamdaman yan. Ayaw nila dyan. Kung babasahin mo yan, kahit check nyo sa internet, kahit check nyo dun sa mismong author niyan, babasahin niyo yan, di ako nagsisinungaling. Taas pa. Sige, diretso pa. Yung isa pang si Theophilus. Kilala niyo si Theophilus? Na nagsulat ng Luke ba? Sinulatan ni Lucas. Ito, sabi niya, not only forbids the worshiping of idols, but also heavenly bodies, the sun, moon, lahat na. Sabi niya, river must be worshipped. Hindi sila gumagawa niyan. Laban sila dyan. Kinikilala ng Katoliko yan. One of their four anti-Nicene fathers yan. Diretso pa natin. May isa pa yan eh. Wala na.
Tatlo yan eh. Si Milito, then si Marcianus Aristides. 133 AD. During the time, they did not practice yung mga picture. So yun lang po. Then, glory to God. Hello, buksan na po natin ang ilaw para maliwanag po. Okay. So, Brother Alvin, magtatanong na po kayo 10 minutes kay Brother Men. Thank you very much, Mr. Moderator, for the way and for the night, my worthy opponent of this dialogue. My first question is that you used Exodus 20, 3 to 5 as expected by me. My question is, in the Catholic Church, I have said earlier that we only worship one true God, which is the Holy Trinity, which also Brother Louis is one with me in the worshiping of that one Trinitarian God. So my question is, so would that mean that all our images from Jesus Christ, Mary, the saints, the Pope, etc. in heaven and even the angels are not gods for us? Would you agree? Would you agree or would you not? Pardon? I will repeat my question. Sige, pag-Tagalog na lang, okay. Sabi ko kanila, ang isang Diyos na sinampalataya na naming mga Katoliko, tulad ni Brother ay isang Diyos, ang Trinitarian God lang, Father, Son, Holy Spirit. Now, ang question is, would you now agree that our images and pictures of the angels, saints, Mother Mary, Jesus Christ, even the Trinity, we do not see them as gods? Would you agree now? No. It's only the Trinity in heaven we regard and worship as God. Would you now agree that our images are not gods? Would you agree? So, would you now accuse us that we do not really worship the Trinity alone, but we have also other gods? Yes. Where in the catechism that we regard pictures of Jesus and Mother Mary and the saints and angels as gods in the catechism? Sige daw. Oh, gods ha? Gods? We regard them as gods. Paki. Ferdinalite. Okay, siguro nagkamali na ako, pero papakita ko sa catechism of the Catholic Church. Pakibuksan sis. May dinownload ako dyan. Type mo images. Pwede siguro, Mr. Moderator. Sige, siguro habang inaano pwede mo. Sige, Pagka hindi ko napakita, butak ko yun. sayang ang oras. Diba? Now, next question. In Exodus 25:18 to 22 that I have used earlier, ginamit ko kanila Exodo 25, 18, 22. Ang tanong ko, ang Diyos ba ni si Yahweh sa lumang tipan nagkasala sa pagtutos ito o hindi? Hindi po. Ay, hindi. Maraming salamat. Sa number 789 ng si Moses, prayed with God, with Yahweh on the cherubims, in front of the cherubims, hindi rin ba nagkasala si Moses? Hindi rin po. Nang si Joshua and the Israelites, prayed, hindi rin po sa Joshua 7:6, hindi rin nagkasala. Nang si King Hezekiah, prayed in the temple, in the front of the cherubim to Yahweh, hindi rin po nagkasala. Hindi rin po nagkasala. Nang inutusan ng Diyos ang mga Israelita si Moses to make a brass or bronze serpent, hindi rin nagkasala. Hindi rin nagkasala. So, nagsabi ni Cristo, John 3:14-15, that in the Old Testament, the bronze serpent was raised. So also with the Son of Man, so that those who will see Him, you know that verse John 6:40, tama din yun. Hindi yun mali. Hindi po yun mali. Tayo lang po nagkakamali. Okay, thank you very much. Ng pakahulugan. So now, you now accept na sabi mo, lahat yun tama, walang mali doon. So you now classify it as legitimate use of images. Pwede lang mag-explain, Mr. Moderator? Sa inyo, Tagalog ngayon. Pero pakita ko lang sa kanya kung pwede. Sige, dahil ang tanong mo, Tagalog. may kinalaman naman na mag-explain siya, Oo. pagbigyan natin siya mag-explain doon sa tanong mo. Kaya nga, ulitin ko muna ang tanong. Sige. So ngayon, Ferdinand, inamin mo na walang mali doon, wala sa Old Testament hanggang sa inyo kay Kristo, walang mali. So ngayon, aaminin mo na direkta na tama pala ang ganung pamamaraan na meron din gamit ang mga banal na larawan. Mali po yung paraan ng Katoliko kung paano po ito gamitin. So hindi nagkamali si Moses, si Joshua, si Hezekiah, si David, o kahit sino man sa Old Testament, mali po ang pagganap ng Katoliko. Mr. Moderator, I'm not asking the Catholic, sa Katoliko, yun lang muna tinatanong mo sa mga talata. Is it valid o
Yung sa mga talata daw Yung ba? mga talata lang, so is it legitimate ba? Tama ba yun? Ibig sabihin, may Tama po yung tamang talata. paggamit ng larawan, may tamang paggamit. Ayun yung mga talata ba, mga sitas, tama yung Yung paggamit. sitas po tama. Mali po ang pagganap. Hindi po ako Sa nagtanong sa Katoliko. Katoliko. Side comment lang yun. Mali lang ang paggamit. Sige, kahit hindi ko tinanong. Next question. Ang question ko, saan mga standard, I have here a Catechism of the Catholic Church, the Roman Catechism of Catechism of the Council of Trent. Saan dito na we worship the images itself Okay. without considering Ay, pastor, ito na. the persons in heaven. Sige. Ewan ko kung mali ako ng pagkaintindi, hindi ako masyadong magaling regarding this. Pakiclick yung Council of Trent kanina. This is, Catechism of the okay, Council of that's, Trent. actually this is Catechism of Catholic Church. Okay, basahin ko lang konti. Ewan ko, malinaw ako ng ito sabi niya. Ito, ewan ko kung aaminin talaga doon. So, but the prototype which received honor, that's worship. If you honor Him, you worship Him. It's representation, that's representation, they honored Him. Her, Him, kahit sino pang santo yun ginagawa. According to the teaching of the Council of Trent. Okay, ganito. Okay, yun po. Yun ang sagot. Malinaw? Yun ang sagot. Ang Mali tanong po ba ko- ako ng pagka... Brad Ben, nagtanong ko, following that quotation of yours from the Catechism of the Catholic Church, I would ask the question, yung honor dyan, yung prototype, di ba ibig sabihin ng Katoliko yung prototype, yung person mismo doon sa langit, yung persona, hindi yung larawan? Yung base nga sa pagka-deliver ko kanina, before me, huwag mo dagdagan. Diba? Sana, huwag ka na magdagdag ng itsura-itsura pa. Objection, Mr. Moderator, Oh. yung word Hindi lang prototype yun. ba, yun yung mismong person, ang meaning ng Catholic Church, yung prototype, hindi yung images. Yun ang tanong ko, But, Brad Ben, Pastor- hindi yung front of that. Ang tanong ko, yung word prototype does not refer to the images, but to the person himself. Yun yung prototype, di ba? Sasagutin ko po. Ang ibig sabihin ng prototype, hindi yung larawan mismo, kundi yung nilalarawanan. Okay, Yung kung sabi ko, yun po, sabi ko. Yun, yun. Ito, sasagutin ko sa catechism ulit. Oo, hindi. In this sense, I take it that scholastic writer have spoken the same worship, being faith to images of Christ as Christ our Lord Himself. Pastor, dinidinay mo ba yan? Sana ano talagang quotation na lang. Hindi, sagutin mo. Mr. Moderator, hindi niya sinasagot. Mr. Moderator, hindi siya magtatanong sa akin. Ako muna magtatanong. Kasi tanong na siya. Sabi ko, ako. Kaya nga, hindi siya nag-ask na question. Oh. Next question. Yung the same worship, ibig sabihin ba as God? Sinulat ba yan as God? Wala naman ah. Yung Tama, honor tama. nga doon sa images, Tama, hindi ba sa prototype? walang sinabing same as God. As wala, maraming salamat. Ito po. Pwede na Maraming sumagot, salamat, Mr. tama na. Moderator. Tama na. Tama na, sagot na niya. Huminto na. Walang nakalagay. Tama, walang nakalagay. Pero yung paraan ng pag-worship nyo, same as God. Wala na Ano? sa nasulat. Sa presentation ko kanina, ginagawa nyo, bakit ka lumuluhod? Bakit ka nag-homage sa kanila? Diba? So yun ang sagot ko, Mr. Moderator. 2 minutes. Oh. Sunod na tanong ko, dun sa templo ni Solomon, nandun yung templo sa panahon ni Kristo. Ang tanong ko sa iyo, kailan inutos ni Kristo at ang mga apostol na sirain yung mga rebulto doon sa loob ng templo, yung images ng cherubim, ng mga images of the saints, meron dyan sa Biblia eh. Wala pong inutos si Kristo na sirain. Walang mga sa sila. Maraming salamat. So, preserve pa rin. Sagutin ko lang po. May question ba? Nasagot mo na eh. Nasagot mo na eh. Hindi. Kasi, Point lang. sige. Verbal talang point by point lang. Direct question. My next question, in Ezekiel 41:17 to 21, there is a prophecy na darating ang bagong templo ng Diyos, meron pa rin mga larawan ng mga anghel at ng mga santo. Ang katuparan nan, Katoliko o yung simbahan mo? Saan sa ating dalawa? Kasi dalawa na naman tayo nag-uusap eh. Yung simbahan mo ba, ang katuparan ng templo na darating
sa panahon, sa fulfillment ng prophecy in Ezekiel, na meron pa rin mga larawan o sa aming Katoliko na merong larawan? Naniniwala po ako. Sa atin? Naniniwala po ako na kami yun. Kayo yun, kahit walang larawan. Okay, thank you. May oras po ba? May oras. 30 seconds ba? One last question. One last question. Hindi po yung Katoliko. Oh. Saan sa New Testament, letra po letra, na inutos si Kristo at ng mga apostol na bawal gumamit ng larawan ng mga anghel at ng santo sa pagsamba sa Diyos? Sagutin ko. New Testament, utos. Wala silang ginawang katulad nun, ang apostol. Kaya hindi sila nagutos kasi hindi sila gumagawa nun. Ayun ang sagot mo. Thank you very much. Time na. Time na. So 10 minutes ha. Cross 60, Brother Ben, ano man ang magpo-cross? 10 minutes. Pastor, ito, yung binanggit ko kanina. Brother Alvin na lang. Brother Alvin. Okay. Ito yung kanina, binanggit ko kanina. Yun na lang, paki-post yung catechism. Pastor, do you believe, ito ba dinideny mo ngayon? The same worship being faith to images of Christ as to Christ our Lord Himself. Sabi nyo, hindi yan yung itsura lang. Sabi dyan, napakalinaw yan, yung images na yan, yan daw mismo si Kristo. Do you deny that, Pastor? Ang sagot Brother ko, Alvin. ang walang sinabi dyan na yung image mismo si Kristo, kasi naman po mula sa mulat ng catechism na yung imahe mismo yung plastic si Kristo mismo yun. Wala man ba? Ay, ewan ko, kung mali pagkaintindi ko, Mr. Moderator, pakituloy ko ha? Hindi ba natapos magsagot? Ito. It is in this sense, I take it, that the scholastic writer have spoken of the same worship being faith to images of Christ as to Christ our Lord Himself. Oh. Tama po ba yan? Yan nga, ang ibig sabihin niya yan, hindi mismo yung ibig si Kristo mismo. Kasi yung sabi mo, yung interpretation mo kanina, na Brad Alvin, ito ang sabi dito, ang ibig mismo, siya mismo si Kristo, hindi sinabi dyan eh. Ito po. Diretso natin. Diretso natin. Mr. Moderator. Yung ibig mismo For si Kristo, the act which is called the worship of an image. Nag-worship po ba kayo sa image o hindi? ang sagot nga, yung honor sa taas. Hindi sinasagot eh. Hindi sinasagot. Category ka ng tanong ko. Nag-worship ba kayo ng image? Nandiyan nga, do we honor? Ang tanong po, nag-worship po na tayo ng image. Yun ang sagot ko. Honor. Hindi yung... Yes or no? No, worship as God kasi yung No. di mismo si Kristo yung imahe. Yung prototype, yung image, Okay. yung faith to image honor, yun ang respect So, hindi, sa taas. Pastor, ibig sabihin, no. Okay, no. No, na talaga kasi yung plastic naman hindi na talaga si Kristo yun. Pati ano nga yung image, Sino pasensya na naman yung yung nagturo image na ilalagay ko sa Yung PowerPoint. yun si Kristo. Pastor, may papakita akong image. Pwede yung PowerPoint ko. Sige. Okay. Oh. How do you explain this? Ito, I will answer that question. Tulad ng lumang tipan na may Ark of the Covenant may Cherubim, yung Rebulto ngayon sa New Testament, hindi nga yung mismo yung na mismong sinimba, kundi yung nilarawanan doon, pero yung pagbigay na pagsama kay Santa Maria, hindi bilang Diyos. Okay. Kasi Trinity nga ang guide namin, pagpitagan ng bilang santo na ina ng Diyos, yung sa Okay. aming paninindigan, So, bilang Catholic. Hindi yung mismong Diyos, hindi okay. yung Diyos yung statwa eh. Okay. May isa pa akong papakita. Pakipakita nga yung ibig sabihin ng worship. Okay. Sige. Pastor, dinidinay ba to na yung worship, ibig sabihin ng... Brad. Okay, Brother Alvin. Na yung ibig sabihin ng worship ay pagpapahalaga. Ay, isa din yan. Tama din yung pagpapalaga, pero hindi ibig sabihin, Tinatanong ko lang hindi pa ako tapos. So, yung tanong niya to qualify. kung isang pagpapahalaga raw ba yung worship? Sino nga? Yes, pero like may qualify, pagpahalaga, pero hindi bilang Diyos yung larawan mismo. Ay. May karugtong eh. Pero do you Banal lang na larawan, banal representation. accept you worship Mary? We don't worship Mary as Oh. goddess. We don't worship Mary as Mr. goddess. Moderator. We reverence Mary and venerate Mary, even in her images, as only a saint. Kaya na hyperdulia, hindi latria. Alam mo ng latria, sa Diyos lang yan. Okay. Sa Katoliko, dulia. Okay. Sa Diyos, latria, trinity. Okay, Dulia, Latria, Hyperdulia. Yes, dulia, Okay. hyperdulia. Yung binanggit mong hyperdulia, Yes, kang Mama Mary. Mary yun eh. Yes. pero pag sinabi bang
wino-worship mo si Mary, papayag ka? Hindi. Ang sa amin kasi, yung salitang worship na, yun yung meaning na hyperdulia, hindi yung latria. Latria as God, Mary is not a goddess. Pero pwedeng i-worship si Mary. Nga, worship nga as hyperdulia. Hindi. Kasi yung... Hindi nila naiintindihan yung hyperdulia. Hindi ba ko tapos, Brad Miller? Huwag mo na sumapaw. So, ang sagot ko, Tatanong ka lang, sa sasagot ako. tanong mo kasi, kung pwede bang i-worship si Mary, so ang sabi niya, worship as hyperdulia. Hyperdulia, hindi Ngayon, latria ng ano yung Diyos. hyperdulia? I-explain what is hyperdulia, Pastor. Napaka-simple. Ang hyperdulia, ibig sabihin si Santa Maria, she is blessed among all persons in the world because she bore the Lord Jesus Christ. Luke 1:42-43. She is the most blessed. Yun yung hyperdulia, but he is not latria, in a sense, worship as goddess. Okay. Kaya wala kami katigisan na si Mama Mary is goddess or God Mary. Wala yan sa Katoliko God Mary. Kaya walang latria sa Katoliko kay Mama Mary. Hyperdulia lang. Okay, ano nga yung... Ano pa kaliwanag, Brad Miller? Okay. Yung verse ng Exodus 20. Ilang minuto na tayo? Okay, sige. Thou shalt not make unto thee even any graven image, Yes, amen. any likeness of anything that is heaven above, that is in earth beneath. Do you accept na ginawa yung graven image si Mary? Kasi kasama dun, under the earth. Hindi lamang yung Diyos, kundi yung pati nasa lupa. Huwag ka daw gagawa. Do you deny that, Pastor, na hindi niya yung ginawa? I will deny that this refers to the other gods of the nation. Exodus 23, verse 23-24, mga Diyos-Diyosan na ng mga pagano ng mga bansang pagano. Okay. Exodus 23, 23, Oras pa po. in context with Exodus 23. Acts 17:29. Okay, Acts 17:29. Yung binanggit ko kanina na, kanina? Acts 17:29. Ubus na yung oras natin. Diyan na lang, Acts 17. Ito, hindi ito, ibang Diyos. Ito yung ginagawa niya. Ay, di ako, pero pwede mo. Ayan. Pastor, Brother Alvin, Oh. do you deny this na ito ay patungkol sa Diyos na ginawang claiming image, ginawang gold, silver, stone, given by art and man's device? Oh, ang sagot ko, tungkol sa pagan gods, sa kanilang Diyos talaga yung bato, yung Rebulto nila, yun sila sa Katoliko, yung Rebulto ka namin, hindi yung mismo yung Diyos yung Rebulto. Ito nga, yung sa pagano nga ito sa Katoliko, kasi yung Rebulto nila, yung mismo ang Diyos eh. Basahin natin. Kaya basahin natin. For as We much ought then not as to your think offspring that God Godhead is like unto gold. or silver or stone. Tunay na Diyos o hindi? Yan nga, sagot ko. Wala kaming Diyos na ginawa ng Di Rebulto. sumasagot Na eh. Rebulto ang Diyos mismo. Yun kasi ang Rebulto mismo ang Diyos Pakirephrase ang eh. tanong. Yun kasi mismo Ulitin Rebulto ko ang tanong Diyos. ko, Mr. Moderator. Godhead is like unto gold. Hmm. Diyos-Diyosan o tunay na Diyos ang tinutukoy? Ang sagot ko, Diyos-Diyosan yan. Sapagkat yung mismo Rebulto kasi ang kinikilalang Diyos yan, oh. Okay. Gold, yun yung mismo silver and gold. Ang Diyos nila. Hindi yung iba yung Diyos na mas representation lang yung gold and silver. Hindi eh. Yan mismo eh. Yun nga, oh. Or stone, graven by art and man's device. Yun mismo ang Diyos nila. 2 minutes pa po. Napakaliwanag. Okay po. Okay. Ito yung tanong ko, Pastor. Yung kanina may binanggit ka tungkol doon sa art. Yes. Ano yung sinamba nila doon? Ang sinambahan nila tulad ng Katoliko, ang Diyos behind the art pero using the cherubim. Eh kayo wala kang cherubim ginamit eh. Diretso lang sa Diyos. Eh ang sa Diyos ang utos gumawa ng Rebulto ng cherubim. Pero hindi yung Rebulto ng cherubim mismo. Kundi ang Diyos na nandun in throne upon the cherubim doon nga sa kita nagsalita. Sa number 789 po. Sabi mo, kanina sa New Testament may images din. Yes, according to Christ. May inutos ba si Kristo na gumawa dyan? Binasa ko nga dito komentaryo ng Sige. Protestant ng pastor niyo. Hindi. Sa Bible ng Katoliko. Utos nga, base ka sa talata ng Sige po. Biblia, Numbers chapter 21. Hindi, New Testament sa tinutukoy ko. New Testament. New Testament. Yun nga, sabi nito,
this point and form of method of salvation, the first day, has become a picture of Jesus hung on the cross, able to save those who look upon Him in faith. So faith, John 3:14-15. Yun yung litas namin, John 3:14-15. By faith. 1 minute na lang. Siguro ito medyo nakakatawang tanong. Inutos. Okay, sige po, okay na sa akin yun. John 6:40. Sure ba kayo na yung picture nyo na ginagawa nyo ngayon, ang picture ni Cristo, yun yung picture niya, no? Ang sagot, very easy to answer. Hindi naman kailangan talaga tumpak kay Hebrews 10:1, Hebrews 9:20-24. Copy lang, kopya lang doon talaga sa original. Tulad ng picture mo sa TV ka pa, hindi, ikaw naman yun eh, pero hindi na yun nag-represent sa'yo ngayon, yung malaki ka na. Pero ikaw pa rin yun, hindi naman talaga tumpak. Hindi kailangan eh. Stop now. Okay, rebatan na po si Brother Antik, affirmative rebatan. 15 minutes. Thank you very much. Thank you very much, Brad Leonard and Brad Louie, our moderator and friends here. Now, my second stand on the rebuttal, Brad Leonard is using the catechism, but actually, he doesn't understand the interpretation of the simple words of the catechism. The word is a prototype. Akala niya, yung imahe na mismo. Hindi eh. May imahe nga kasi may nilalarawanan. Yung sinamba, yung persona talaga ng nilalarawanan. Ang Diyos si Kristo na nandun sa langit. Yung imahe ni Kristo, the same honor, ibig sabihin, yung respeto lang kasi alangan naman din yung respeto yung larawan ng mister mo, yung misis mo. Pero hindi mismo yung misis mo, yung picture ng mister at misis mo. Pero bigyan mo rin ng honor. Pwede ba sabihin mo ng misis mo, Mrs., I love you. Itong picture mo na maganda, punitin ko sa harap mo kasi ikaw naman talagang mahal ko, hindi naman yung picture mo. Hindi yan eh. Honor na yung picture. Kaya tumawa na tayo ng picture. Di ba lahat love yung mga picture natin? Ganun din sa Katoliko. Yung mga santo, simple lang. Tulad ng Diyos sa Old Testament, pinutos. Sabi pa ni Brad Millard, hindi daw refer to pagan gods yun. It represents God daw. Ibig sabihin, yung aral ng Katoliko, sa kasubalian niya, he accuses us. By the way, Exodus 26 sabi, do not bear false witness against thy neighbor. Tapos ipasok mo dito ang Catholic Church na practices. Sa Old Testament, wala pang Catholic Church dito. Paano naman nasali yung Rebulto ng mga santo? Wala pa dito. Ang context dito, Brad Leonard, is the pagan gods, the nations around Israel. Kasi tunay na pagsamba sa Israel. What about the nations around Israel? Tunay ba ng pagsamba? Hindi nga eh. Diyos-Diyosan. Saan mababasa? Exodo 23 hanggang 24, tama 32. Sabi dito, o dito na lang sa ang Biblia. Exodo, Kapitulo 23 hanggang 5 kanina tinok mo. Ang sagot dyan, sinabi mo kanina, it refers not to pagan gods, but to representations of God in the Catholic Church. That is false. Why? Because in Exodus chapter 23, verse 23 to 24, 32, sinabi dito, basahin natin, Tagalog Bible, sapagkat ang ating anghel ay magpapauna sa iyo, at dadalhin ka sa Amoreo, at sa Heteo, at sa Pereseo, at sa Cananeo, at sa Hebeo, at sa Hiboseo, at aking lilipulin. Huwag kang yuyukot sa kanilang mga Diyos, mga Diyos-Diyosan, o maglingkod man sa mga yaon, o gagawa man ng ayos kanilang mga gawa, kundi yung iwaksi at yung pagputol-putulin ng kanilang haligi na pinakaalala at yung paglingkuran ng Panginoon ng Diyos at kanyang babasbasan yung pinapatay yung tubig. Verse 32, huwag kang magipagtipan sa kanila, sa ibang bansa, ibang bayan, at sa ibang Diyos, ni sa kanilang mga Diyos. Napakaliwanag dito, the context of Exodus, wala pong Catholic Church. Bakit naman ipapasok natin yung Catholic Church just to prove our point na bawal yung larawan? In the Old Testament talaga, pagan nations, Ferdinalite, talaga it's really a pagan nations ka. They are worshiping us. That is the reality sa mga. No, sa Old Testament, wala pang Christian church. Mga pagan gods talagang idols, kinukundina na Exodus 20, 3-5. And I would like to point out that in Exodus 20, verse 3, thou shalt have no other gods before me. So other gods. Kaya nga sinasabi ko, di ba, Brad Maynard, sa first pahayag ko kanina, tulad ka po ni Brad Louie, we are Christians, we believe only in one Trinitarian God. So, ibig sabihin yung images Rebulto namin, hindi yun talaga gods. Kaya isa lang ang Diyos ang sakaptismo namin, ang sinampalataya namin, ang daming sinasamba. So, it is again another false accusation. Exodus 20:16, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Tapos sa amin, dinikalala namin, Holy Trinity, tapos itong Rebulto ni Mama Mary, ginawa mong Diyos para sa amin. Kayo ang gumawa ng Diyos ng mga Rebulto namin, para sa amin, hindi kami.
Hindi kami, may false accusation. Yan talagang lalabas kasi sa amin, 1 Samuel 16:7, God sees in our hearts, kaming Katoliko, lumuhod kami sa harap ng Rebulto ni Kristo. Ang puso ang tinitingnan sa amin ng Diyos, 1 Samuel 16:7, ang sinamba namin nandun sa langit, ginamit lang ang Rebulto tulad ng kerubin, sumamba si Moses at si Joshua 7:6, in front of the cherubim of the angels of the stages of the angels. Pero yung Diyos na siyabi sa langit, ang kanyang talagang sinamba, gumamit lang ng larawan. That is the Catholic truth of the side of the story. Kaya nga tinanong ko si Ferdinalite, tama ba itong ginawa ng Diyos? Exodus 25:18, nagkasala pa ang Diyos. Hindi. So legitimate use of images. Period. Tapos ang debate. O, dinagdagan ko pa, doon sa number 789, si Moses doon sa kumausap sa Diyos sa harapan ng Rebulto ng Kerubin sa Ark of the Covenant. Tama pa yun o hindi? Tama pa rin. So kumamay pa rin ang larawan. Tama pa rin. So wala din ng Katoliko. O bakit? Ang kusahan natin yung Katoliko na mali, meron naman palang tama. Sa tanso naman is Numbers 21:1-9. Tama pa rin, sabi ni Ferdinalite. Hindi naman si Ferdinalite sabi na mali yung ginawa ng tanso. Mali na tumingin sila doon at maging maligtas sila. Tama lang sa amin naman yung Ferdinalite, tama. Joshua 7:6-10. Lumuhod si Joshua at buong Israel sa harapan ng Kerubin, ng kabalang tipan. Hindi man sila nagtalikod, dito ang kabalang tipan, dito tayo sa likod para walang larawan ng Kerubin. Baka sambahin natin Diyos. Sabi naman yan, tama. So legitimate pa rin. Yun ang mga quote ko kanina, di ba quote ko kanina yung mga talatang yan. Hindi naman ibang talata ang ginamit ko, yung nga tinanong ko kay Ferdinalite. Agree naman siya lahat. So meaning, tama pala talagang ginamit ng simbahan Katoliko. Kasi basahin mo katekisim, yung mga talatang ginamit ko, yun ang ginamit ng katekisim of the Catholic Church. So legitimate pala Katoliko. Kasi yung talata na ginamit ko, na sinangayunan ni Ferdinalite, sustento, yun ang nakasulat dito. Kung nakasulat dito, es Diyosa ng mga Mabita, unang hari 11:33, yung mga silang Nog, silang Nebo, silang Kimos, nandyan pa sa Katoliko, nandito pa sa talata ng katekisim ng Catholic Church. Tama si Ferdinalite. Pero hindi naman. Yung mga talatang ginamit ko sa Old Testament, legitimate ka use of icons and images, holy images. Tama naman pala. O sa New Testament, si Kristo, may komentary po ng Protestante, hindi naman niya, he did not disagree with the commentary of the Protestant kasi yung tumangot ako sa kanina ng stand ko, you can see, makita talaga sa mata. Kaya nga yung John 4:23-24, worshiping God in spirit and in truth. Tama din yun, hindi naman kasalungan yun. Ibig sabihin, espiritu at katotohanan. Wala nang banal na larawan. Yung sa panahon ni Moses na may kerubin, ibig sabihin, hindi yun sa espiritu at katotohanan. Espiritu at katotohanan din yun kasi Exodus 36:36-38, ang nagbigay ng kaalaman ukol sa pag-ukit ng mga banal na larawan, galing sa Holy Spirit, the Spirit of God. Ang Espiritu din ng Diyos yun. O si Kristo sabi, John 3:14-15, hindi mo naman na-deny yung komentary dito ng Protestante. Okay, basahin ko ulit. Napakaliwanag, sabi mo, saan sa New Testament ba nandun? Ito nga ang sinipin na talata ng Protestant scholars. And you should also respect them kasi layman's Bible commentary to for Protestants eh. This is standard. Sabi dito, this form and method of salvation, the brass snake raised high, has become a picture of Jesus Christ hung on the cross. Able to save those who look upon Him. Paano magligtas? Sa Rebulto ba mismo, sa Crucifio? In faith nga, sa pananampalataya, Spirit of Truth at katotohanan, pero meron dinamit, larawan, picture ni Kristo. Bawal bang picture ni Kristo? I-picture mo nga eh. Hindi bawal. Si Kristo parang Panginoon natin. Sobra naman yan, yung larawan mo, minahal mo, nilagay mo sa di ba? Nilagyan mo ng frame. Tapos yung si Kristo, walang larawan kahit palang konti, kahit isang. Yun ang Panginoon natin ang manipulpo sa pinatagapagligtas. Hindi ba pwede by faith? Hindi naman yung Rebulto ang dinidyos nga, kasi hindi na yung by faith, that is a false faith. May mga Katoliko talaga abusado. Tuwing Biyernes Santo, pupunta dyan sa Quiapo. Para sa kanila, inaalala na yung mga santalanan nila, magbibigay sa kanila ng kapangyarihan. Akala nila, yun ang Diyos mismo. Yung abuse is not an argument for proper use. Kung may nagkumilala sa Rebulto na Diyos, lahatin mo lahat ng Katoliko, huwag naman. Kasi ang karamihan ng Katoliko sa katekismo, hindi talaga bobo na ang Rebulto, ang Diyos mismo yung Acts 17:29, hindi yun talaga. Kasi yung Acts 17:29, ang bato, tanso, yun talaga ang Diyos mismo, letra po letra. Hindi yun sa Katoliko hindi yung paninindigan namin sundot.
bear false witness against us, Exodus 20:16. It's also one of the 10 commandments. Kasi yung Rebulto namin talaga ni Mama Mary, hindi yan Diyos mismo ang Rebulto. Kasi niya nga yung original na persona ni Mama Mary sa langit, hindi nga Diyos eh. Ano pa yung Rebulto na yung kay San Pedro, kay San Miguel Arcangel, mga Rebulto na hindi nga Diyos si Miguel, Angel nga lang sa amin eh. Tinalo na yung Rebulto, hindi yung Diyos. Tapos akusahan mo na Diyos yun. Diyos-Diyosan, yung Diyos yung Rebulto mismo, tulad ng pagano. Sa pagano iba talaga, pag inalay nila ng insenso doon, yun talaga ang Diyos nilang Rebulto, hindi lang representation ng false God nila, yun mismo. Kasi yung magbibigay sa kanila ng kapangyarihan o berton, hindi yan sa Katoliko. So Katoliko, legitimate use of images according to the scriptures, Exodus 25:18-22, Numbers 7:89, Joshua 7:6-11, etc. 2 Kings chapter 19, Isaiah chapter 37, 14-16, and then Numbers 21, 1-9, fulfillment in John 3, 14-15, John 6:40, then Hebrews chapter 9, verse 1-5, ang cherubim, binasa ko nila ng Buddhist Bible, represents the presence of God. Binasa niya kanina, Romans 1:23-25, iniba yung the glory of God, pero ang cherubim hindi naman pinalitan ng glory of God. 1 minute lang? 5 minutes pa, salamat. O dito, basahin natin, pinalitan ba Panginoon at ng mga apostol ng cherubim, ang larawan ng mga statwa, imahe ng mga anghel, ang iyong kapangyarihan, your glory, above the box were the winged creatures, the cherubim, representing God's presence. Pinalitan ba ang presensya ng Diyos? Represent na eh. Kaya nandun nga sila lumuhod, nandun sila nanikluhod, nandun sila sumamba sa Diyos. Diyos ang sinamba, ginamit yun eh. Di kayo gumamit pa. Wala ko. Hindi kayo kasama sa mga tunay na tagapagsamba ng Diyos. Yan talaga ang brother, ang conclusion, no? This is not an attack, this is a personal observation kasi iba yung ginawa nyo, ibang ginawa ito ng mga apostol. And sa Old Testament din, the people of God are the Jews. Now in Romans 9:4-5, sinabi dito, nagsamba ba sila in spirit and in truth? Kasi gumamit ng Rebulto ng larawan. Nagsamba na in spirit and in truth. Bakit? Romans 9:4. Dito sa Good News Bible. Magandang malita Biblia. Ito na naging pula. Roman 9:4. Itong magandang malita Biblia is mostly Protestant and scholar dito from the Philippine Bible Society. Meron din mga Catholic scholar pero mostly are Protestant. How did they translate Romans 9:4? Yung mga Hudyo, ng mga tao ng Diyos, may mga Rebulto, balik ba ng magsambay ba? Hindi ba yung tunay? Roma 9:4, sabi ni Pablo, sila yung mga Israelita na binigyan ng Diyos ng karapatang maging mga anak niya. Romans chapter 9 verse 4. Ipinakita rin niya sa kanila ang kanyang kaluwalhatian. Sa kanila nakipagtipan ng Diyos. Sa kanila rin ibinigay ang kautusan. At ang tunay na pagsamba. O ang kautusan, yung Rebulto sa cherubim. Kautusan tunay na pagsamba at ang kanyang mga pangako. O legitimate. Sabi nga ni Ferdinalite, tama yung mga talata na may mga Rebulto, mga larawan, pati sa templo ni Solomon, tama. Tinanong ko, nang pumasok si Kristo at mga apostol sa templo, sinabi ni Kristo, yung mga larawan ng mga cherubim, representing God, wala na yun sa pangsirain yun na. Hindi naman sinabi ni Kristo yun at mga apostol, wala nga mababasa sa Biblia eh. Kaya, dito talaga sa Biblia, ang natumaran ng Catholic Church. Why? In Ezekiel 41:17-18, sabi dito sa Old Testament, meron talaga ang Diyos gagawin na bagong templo na mas maganda pa sa luma. At gawa bang mga larawan, meron pa rin. Ezekiel 41, kaya tinanong ko, Brad Leonard, yung simbahan niyo bang katuparan? Kaya sa aming Katoliko na may larawan. Sabi niya, sa kanila. Pero bakit naman wala ko nakita? Kaya angkin ka na angkin, pero wala pala talaga in practice. Yung accelerating theory na kayo yung bagong templo ng Diyos, Ezekiel 41:17-21, pero hindi naman kayo sumusunod na may mga larawan ng cherubim. Ang loob ng templong yun ay balot ng tablang kasintasang pinto at may ukit na larawan ng palmera at cherubim. Salita ng larawan ng palmera at cherubim at bawat cherubim may dalawang mukha. Isa ay mukha ng tao at ang isa naman mukha ng leyon. O, diba? Kaya ang leyon, ibig sabihin yung mga santo sa tribo ni Judas si Kristo, pahayag 5:5. No? He is the lion of the tribe of Judah, si Jesus Christ. Kaya yung mga kalipit ni Kristo, mga Kristiyano na tulad ni Kristo, lalaki at babae, sinisimboluhan din ng leyon. Yung mga palmera, yun din ang simbolo ng mga tao ng Diyos na sumusunod
sa utos ng Diyos. Kaya it's symbolism. Pero nag-irubin, meron pa rin mga larawan. Sabi larawan, nakaukit yung word nakaukit. So ang katuparan yun, Roman Catholic Church, hindi yun ang simbahan yun, ibang simbahang protestante. No? It's in Ezekiel 41, 17, 19. Tapos papasok ka sa templo, nandun mga larawan. Sasampahin mo ba bilang Diyos yung larawan? Hindi. Pero tatanggalin mo ba sa pagkasabi ng Diyos, bawal mga Diyos-Diyosan? Hindi din, kasi hindi naman Diyos-Diyosan yun eh. It is really in how the Christian people regard that Rebulto. Yan talagang contention natin kung ipilit mo, Brad Menard, at sa mga protestante na talagang yung Rebulto mismo ang Diyos. Sa inyo na yun. Pero sa amin, we are not affected kasi yung Rebulto mismo na papel, plastic, o bato, hindi talaga Diyos yung represented by God in heaven. So that is the bone of contention in which everyone here is now clear. Maliwanag naman. So I would like to ask the kind indulgence of our brother Brad Menard and the people in the Independent Church na consider the stand of the Catholic Church. Thank you very much and good afternoon. Okay, so second stand 15 minutes ni Brad Menard. Okay, may ano lang ako dito kung basahin. Doon kanina yung binanggit ni Brother Alvin, yung hyperdulia. Kasi, bakit ginagawa ng Katoliko na ginawang mediatrix si Maria? Diba? Kung hindi yan special o wino-worship, talaga, diba? At ibang klaseng honoring yun. Ginawa mong, instead of Christ, ginawa mo si Maria. Okay, punta pa ako dun sa yung meaning ng hyperdulia. Sabi dito, this is to put it simply lots of dulia. So maraming dulia. Special honoring to the Mother of God. Nakalagay dito. Sabi na, ang author nito, Catholic din. Sabi niya the Mother of God. So, yung special honoring, bakit doon sa mga saints, you venerate the saints, pero kay Mary, iba. So, iba yung diba? So, bakit kailangan ganun? Meaning to say, hindi mo sinusunod yung utos ng Biblia din, na huwag kang gagawa na higit sa akin. Bakit gagawin mo siya mediatrix pa sa Diyos? Diba? So, may special treatment mangyayari din. Okay. Ano pa yung isa pang gusto kong sabihin? Yung binanggit ni Brother Alvin kanina, yung cherubim, yung art, na may cherubim, yung may brazen serpent, iniutos yun eh. Napakalinaw yun, inutos ng Diyos direkta, gumawa ka. Yung mga image, pakita natin ulit. Inutos ba ng Diyos gumawa ka niyan? Pasayos ko lang, Brother Alvin, with due respect mo sa inyo. Siguro, ewan ko kung ano to. Inutos ba ng Diyos gumawa ka nito? Wala! O dinidisobey mo yung Bible? Si Moses, inutusan. Ikaw, inutusan ba? Na gumawa niyan? Wala! Ano pa? Yung isa pa. Sige, another, ano pa? Sige, slide. Ito. Yung brazen serpent, pinagawa talaga sa kanila. Bukod doon, hindi yun, sabi doon, gumawa ka. Hindi naman yun kailangan sambahin nila. Hindi naman sinabing sambahin niyo yung brazen serpent. Anong sabi ng Diyos? Tumingin lang. Tumingin. Hindi naman pinasambay. Bakit? Ito. Pinagawa ba ito? Hindi. Hindi yung pinagawa. So, dinidisobey mo yung Exodus 20 verse 4 and 5 hanggang 6. O kahit yung mga ibang talata na binanggit ko kanina. Dinidisobey mo yan. Ayan. Ito, ano ibig sabihin? Pinagawa ba ng Diyos na ganyan? Hindi. Walang inutos kahit isa sa Bible. Na gumawa ka ng ganyang itsura, ganito, kailan ganito yung laki, ganito, ganito. Doon sa binanggit kanina ni Brother Alvin, may specific size pa eh. Ganito gawin mo, yung sukat ng art,
pinagawa direkta ng Diyos, hindi masama. Pero ito, hindi inutos ng Diyos, ito ang masama. Eh ngayon, naggawa ka ng ganyan, eh sino yun? Galit ng Diyos sa'yo. Okay. Inutos, yun lang, binanggit ko kanina. Yung sabi kanina ni Brother Alvin, si Kristo daw, ganyan, yung nakabayubay sa krus, katulad daw ng brazen serpent na katulad sa New Testament. Wala rin inutos sa New Testament kahit isang utos na gumawa ng kahit anong itsurang katulad niyan. Wala kahit isa. Siguro, sasagutin na lang niya sa huling pananalita o cross-examine regarding dyan. Yung serve, gusto ko lang yan yung serve. Ang Greek word ng serve ay latria. Sister Delay, pakibuksan mo nga yung Bible. Yung serve, ano yung serve? Ano ba? Click mo nga. Hindi yan. Sa Greek. Type mo na lang yung latria. Latrius yan. Ilang minuto na lang po. Latrius. Ubusin ko na lang po dito sa puro. Father Alvin, pasensya na po ha. Ano lang to eh. I-ano ko lang yung aking nakita. Hindi mo makita? Latria. Yan. Yung latrio, o latris, ginawa ng latria. Serve, worship. Yan. Ngayon, yung mga Catholic, bakit binubuhat nila? Hindi ba siniserve mo yun? Binubuhat mo, dinadamitan mo, ibinibenta mo pa. May maliit, may malaki, may mas malaki. May pahulugan pa. Hindi ito sa pagtutuya, mga kapatid, no? Gusto ko lang ipakita bakit mo kailangan gawin yun. Yung isa pa, bakit dinadamitan mo yun? Itsura na yun. Yung ganong klaseng image. Do you serve? It's part of serving Him. Binubuhat mo siya, dinalagyan mo siya ng magandang katayuan. It's part of serving. Yung meaning ng serve, gusto ko lang sanang makita dun sa dictionary. Then, ano pa? Yung sabi kanina ni Brother Alvin, yung picture, sabi doon, may picture ka nga nung asawa mo eh. Hindi mo naman yung siniserve, hindi mo naman siya Diyos. Katulad nga, binanggit ka kanina, same din dun sa pinagawa dun sa kay Moses, kay Hezekiah, kay Joshua. Inutos nga lahat yun eh. Kaya sagutin mo sa akin kung inutos din yung ganyan. O, hindi inutos, kinopya mo, tapos hindi nga inutos na pinagbabawal ng Diyos. Okay, ano pa? Inutos mo bawal. Ito yung gusto ko sa John 3:14 to 16. Sister Jelay, pagbukas. John 3:14 to 16. Sana masundan yung mga. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. Ganito. Yung pakahulugan, iba eh. Ibig sabihin, ginawa nila, katulad din ng Larawan na gano'n. Hindi eh. Spiritual na yung tinutukoy dyan eh. Napakalinaw. Katulad daw kung paano na i-lifted up yung brazen serpent, si Kristo yung katuparan nun, hindi yung Larawan ni Kristo katulad na nakaganon. Napakalinaw po yan. Ito, may nakalagay ako dito. Sinabi bang gumawa ka ng katulad ng Larawan ni Kristo? Sagutin sana po yan. Sinabi ba ni Kristo o sinabi ba ng mga apostol na gagawa sila ng ganyang itsura ni Kristo na nakabayubay sa krus? Pakita natin sa New Testament, wala kahit isa yan. Wala yan.
kanina, binanggit ni Pastor, ni Brother Alvin, yung cherubim, doon daw bumababa ang Diyos. Sama, agree naman tayo doon eh. Ang Diyos bumababa doon, kaya sila nag-bow down, yung Diyos nandun. Eh, ang tanong ko, ito yung tanong ko, bumababa ba ang Diyos kay Maria? Prove me na sa Catholic Church, bumaba yung Espiritu ng Diyos sa larawan at anyo ng ganong klaseng imahe kay Maria. Wala. Siguro, pag sinabi sa akin, yung sa Russia, si Mary nagpakita, siguro, that's debatable issue pa. Ano ba, yung brazen serpent, nung pinagawa si Moses ng brazen serpent, winorship ba nila yun? Pinaglingkuhan ba nila yun? Alam nyo, nangyari nung linura nila, sinamba nila, pinasira ulit yun. Kung aanin niyo yung kwento ng brazen serpent, sinira yun. Kasi nga, sinasamba lang ng mga Udyo, ng mga Israelita. Akala nila yung dapat sambahin, katulad ng nangyayari ngayon. Hindi, walang masakit talaga sa damdamin. Pero, gusto ko lang sabihin yung katotohanan. Hindi Katolik, kaya sinagot ko kanina dito, mali ang pagkaintindi ng Katoliko. Doon sa piling ng Diyos na gumawa, tama na gumawa si Moses, sila lang inutusan, ikaw ba inutusan? Sino inutusan sa kanila para gumawa ng ganyan mga itsura ng mga... Wala po. Okay. Doon sa 1 Samuel 4:4, nung sabi that God was enthroned doon sa ark. Nagpatira pa, sabi doon, nagpatira pa sila. Doon sa cherubim ba sila nagpatira pa? Tandaan natin yung worship to bow down. Kanina sila nag-bow down. Doon sa Diyos na nandun sa cherubim, sabi doon, tuwing bumababa. Sabi ko nga, legitimate yun kasi pinagawa. Ito illegitimate kasi hindi inutos. Hindi inutos yan. Siguro kung inutos na lang, inutos yan eh. Wala kahit isa. Okay, siguro less ko na yung oras para maano natin sa audience. Siguro huling pananalita ko, no? Doon sa Exodus, Sister Gela, hindi ko ito masyadong na-emphasize. Doon sa aking PowerPoint, sa pinakauna, yung Alpanay. Ito, hindi si ata nasagot to eh. Yung Alpanay, yung before me. Sige pa. Yun. Ito po, sabi dito, yung ibig sabihin ng Alpanay, huwag mo man dadagdagan kahit picture pa. Picture niya, itsura niya, ano pa? Itsura niya ha. Huwag daw, yung before me sa harap niya. Huwag kang gagawa ng kahit ano. Malinaw yan, oh. Huwag kang mag-a-adapt ng kahit anong object eh. Yung ibig sabihin nun, Alpanay. Any object, in addition, para sabihin mo, prototype yan, yan yung aking resemblance, yan yung itsura ni Kristo. Wala kang camera para sabihin mo yan. Yan yung si Kristo, kaya ito rin yung hanggang ngayon, 2000. May picture ba tayo nun? Wala. Kahit yung shadow drawing, wala eh. Yun ay isang gawa-gawa lamang. So, ibig sabihin, ano gusto kong sabihin, mga kapatid? Huwag natin dagdagan yung Biblia. At huwag natin balongtutin yung Bible. Pag sinabi niyang hindi pwede, hindi pwede. Hindi kayo nutusan, kaya huwag mong gawin na gano'n. Huwag kang gagawa ng any given image. Ayaw ng Diyos at galit siya. Yun lang. Si Bebe. Over 5 minutes. Okay, thank you very much, Maynard. Start na? First question. Unang tanong ko, Maynard, sabi mo, hindi inutos ni Kristo sa mga apostol sa New Testament. Saan dito mababasa sa letra po letra sa New Testament na inutos
bawal larawan ng mga santo at mga anghel sa templo ng Diyos. May letra po letra na mababasa dito. Kasi inutos sa utos. Wala rin, Bawal. wala. Maraming salamat. Sunod na tanong. Yung templo pinasukan ni Kristo at ng mga apostol sa Jerusalem, sabi ng Biblia, may mga larawan ng Virgin at mga anghel. Ang tanong ko, bakit hindi inutos na ipatanggal yun ni Kristo kung bawal yun? Kasi hindi yun nila sinasamba. Hindi nila yung pinaglilingkuran, hindi sila lumulutod. Oh, thank you very much. So, hindi nga kinakalalang Diyos yun, yung Rebulto. Yes. So, kaya sa Katoliko, Hindi. Kasi kanina sinabi doon sa Catechism of Catholicism, they worship Him. Di ba? As Christ Himself. Ayun, nakalagay oh. The images of Christ as Christ Himself our Lord. Same worship being paid. So malinaw yun. Hindi ako may sabi niya, ang may sabi niya yung gumawa ng Catholic Catechism. okay, next question. Alam mo ba nga na sa original Greek ng Galatians 3:1, meron talagang picture of Jesus Christ? Pwede pong Jesus pabasa Cristo, natin. Ferdinalite, Romanos in Greek. Galatians 3:1, translated in the Living Bible translation from the original Greek, which is periographo, Romanos. Meaning, Galatians 3:1, Living Bible Bradley. Kasi I'm using a certain, a specific chapter and verse of a specific Bible version from the Protestant. O foolish Galatians, what magician has baptized you and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Jesus Christ's death as clearly as I have waved a placard before you with a picture on it of Christ dying on the cross. So is this true na ang translation nito from the Greek periographo Romanos, meron talagang picture o larawan ni Kristo ginagamit ng mga apostol. So, sa King James, saan dyan yung picture ni Cristo? Pakisabi mo sa akin, para ako mag-agree kung alin dyan. Mr. Moderator, Tatanong ko lang siya, saan dyan? Kasi may translation sa iba eh. Dito ako nakatingin eh. Paano ko dyan makikita? Pwede bang ipakita dito sa akin? hindi kasi I'm using a Living Bible. Okay, yung translation na yan, saan dyan? Based on the Greek pa rin. Saan po dyan yung i-revise na iyan yung nangyari? Kaya nga, before your eyes, Jesus has been evidently set forth. So evidently, Evidently set forth sa original Greek, periographo, graphe, Romanos being Picture. picture of it. Okay. So, yun, nag-Greek ka doon, okay naman yun. pag-aaralan pa pa. Pag-aaralan pa. Pag-aaralan pa ha? Okay, maraming salamat. Dito naman sa Discovery Bible, sa Protestante, sa unang Corinto 2:2, sabi dito, I do not preach anything but Christ crucified on the cross. Okay. Would you agree that this illustration by the Protestant and Catholic sa simbahan, si Pablo, nagpipreach, meron silang krusipiho? Based dito sa unang Corinto 2:2. Hindi ako na... You would agree with this Protestant, hindi mo agree ito? Pwede. Hindi talaga. So mali itong mga scholar dito, gumawa ng illustration according to 1 Corinthians 2. Kasi nagbasa ko kanina yung faith of forefathers, binanggit nila, hindi sila niniwala dyan. Hindi sila gumawa ng kahit ano. I'm not asking faith for fathers, I'm asking the Protestant version of the Bible. Version ng Iba yung verse, pakahulugan nila. unang Corinto 2. Iba yung pakahulugan nila to stand their faith, parang yun lang yung gawin nila yung stand nila. So Yung yun, pakahulugan ng hindi ka agree dito. Hindi ka agree dito. Okay, thank you very much. Sunod na tanong, itong Bible commentary, layman's, sabi dito sa Numbers 21:9, refers to John 3:14-15. Hindi ka rin agree. The picture ito ni Kristo. Sabi ko kasi hindi ka rin agree. So kaliwas tayo sa mga Bible scholars. Next question. Saan dito, kasi itong tinawag mo, Catechism of the Council of Trent. Ito ngayon ang US Catechism of the Catholic Church. Ayun na. Anong page number sa modern catechism na yung kinuha ko kanina, quoted din dito? Saan dito? Ayan po yan. Anong page? Hindi ko na naalala. 200 something yun. Ganun ba? So, ano yung makati kasi 299. Okay. Ito po yun. So, timekeeper, Page 1, Mr. Moderator. chapter 15, 197. Yung kung parehas. Page 1. Sige na, tayo. Okay. So, Ako kaliwa naman. Close naman. Okay. O, last na to. Tapos pwede na yung ano, yung last. Okay. Ako naman.
Ayan, pakisagot lang to, Brother Alvin. May inutos ba sa inyo na gumawa ng ganyan, mga larawan? Very good question. Yun ang ay nantay ko, yun sa cross. In the Catholic Church, in the interpretation of the Bible, may utos by way of prophecy. Halimbawa, monumento at Rebulto ni Cristo, sa Living Bible Translation, New Living Bible Translation, New American Bible, may utos talaga by way of prophecy. Saan mo babasa? Hindi pa ko tapos. Isaiah 19 to 20. Sabi ng prophecy, Isaiah 19 to 20. Certain Living Bible at New Living Translation at New American Bible. And there will be an altar to the Lord in the heart of Egypt in those days. This is a prophecy. And a monument to the Lord at His border. This will be for a sign, yung monument to ng Diyos, a sign of loyalty to the Lord of hosts. And when they cry to the Lord for help against those who oppress them, He will send them a Savior and He shall deliver them. By way of prophecy, inutos na yung monumento at Rebulto ang Kristo ang Panginoon. At ito para sa New Testament, John 3:14-15, Pakitaas na unang unos-dos, sundan John nyo. 6:40, maraming talata Yung dito. pillar ba para sa Panginoon yan? O siya mismo ba yung ipipilay, gagawin pillar? Yung anong talata Yung ito? pillar, yan yung kanina binanggit mo kanina. Ang numbers 21. Hindi, Isaiah 19:19. Yun nga mismo, yun nga sa Katoliko kahit yung pillar, dedicated to the Lord, o dito, monument to Rebulto sa likuran. Hindi yun mismo ang Diyos. Nag-represent ka sa Panginoon, di Katoliko, meron ka ng Rebulto at pillar sa Panginoon, kayo wala eh. May yung prophecy na nagsasabi ito, ito na fulfilled in our Catholic Church. Tanong ko, yung Lord ba mismo ang gagawin, yung itsura ba ng Lord ang gagawing pillar o para sa kanya lang yun? Yun dyan, yun. Yung context, yung context. O para lang sa kanya yung pillar na yun? Kaya nga, para sa kanya ang monument to the Lord, pero meron nga gawin Rebulto for the Lord. Okay, sige. Yung sign of loyalty. Monument to the Lord. Para sa Diyos. Di kayo wala kayong monument at Rebulto. Yan ang problema. Sa amin ba may prophecy na fulfilled sa Catholic Church? Kami lang may Rebulto ni Cristo. At may monumento. Tinatanong ko, kung yung itsura ba ni Lord yung gagawing pillar o para sa kanya lang yun? Ang sagot, kahit para sa kanya, pero ang katuparan sa New Testament, picture of Jesus as larawan din ni Cristo ka lang, poste lang para kay Cristo. Okay, Hindi sige. pwede poste para kay Cristo. Talagang mukha talaga ni Cristo, Galatians 3:1. Okay. Bibliographo is Brother Luis Banaldi. Sige. Papakita mo yung itsura dyan, monument. Ganito ba yun? Ano nga? Ulit. Sige. Napapalo ng aking assistant. Ito pangatlo. Hindi yan si Cristo eh. Yun. Ganito ba yun? Ang sagot, ganyan ba? Ang tanong mo, that is a representation. It can be kasi yung monumento, hindi naman tinumpak. Hindi sumagot na ako na hindi representation nga, ay hindi na yan tumpak. It can represent. Yun ang sagot ko kasi ang sagot yung niya din, monumento. Oo. Kasi So, ganyan gumawa naman ng Kristo na nakabayumpay sa puso. May mumukha pa talaga yan na ang sabi conception of sino. Representation na yan eh. Unang Korinto 2:2. Galatians 3:1, picture of Jesus Christ. Ano bang picture of Jesus Christ? Picture mo ba? O picture mo ba? Siyempre kay Kristo mismo. Pero hindi naman tumpak talaga ng perfect picture of Christ. Galatians 3:1. Tanong na lang. Walas. It can represent, pwede. Hindi, wala na. Okay, yun na lang po. Hindi, wala na po. Ayan eh, ano na lang, wait na niya. Ako manang mauna sa moderator, same as kanina sa atin. So last 5 minutes, ka-conclusion and summary. Maraming salamat Padminag sa mga tanong mo. Kasi kanina ka pa, sabi na sa New Testament, walang utos. Sa Biblia, yung Old Testament ng mga prophecy, pwede rin yung utos kasi yung Ezekiel 41:17-21, sinagot mo kanina eh. Di ba tinanong ko sa'yo, sinong katuparan nito na may darating na bagong templo ng Diyos na may mga larawan ng kirubin at ng mga 10 tao? Isumagot ka, simbahan nyo. So ibig sabihin, may prophecy pala na tutuparin na may templo at Rebulto. Bakit kayo inagpino kayo yun? Wala kayong Rebulto sa Katoliko meron? Kaya may mga prophecy nga, nagkatugma, na-fulfill
believe in the Roman Catholic Church and no other Christian church of the 44,000 religious denomination according to the World Christian Encyclopedia, page 100, since 2012. Now, ito nga, parang showdown na ito kanina, Ferdinalite, kasi sa tanong mo, parang dito mo ako ititin, pero nasagot kita, New Living Translation, Living Bible. Bakit kaya hindi ko pinag-aralan ng ibang Protestant translation? Pag may mababasa tayo sa isang Protestant translation, tatakbo kayo sa translation na walang mababasa. I-proof na matutunayan na mababasa sa Biblia. Siyempre, sa Katoliko, sa babasahin yung may mababasa, tapos tatakbo kayo sa walang mababasa. Paano natin, how do we learn that if we punta tayo sa walang mababasa, hindi ito may mababasa? Fulfillment of a command by God, by our Lord, by prophecy, by Paul, and a monument to the Lord at its border. This monument, ang monument o Rebulto ng Panginoon, will be for a sign of loyalty to the Lord host. Hindi yung pillar lang na poste, kasi ang poste represent God. Hindi, positibo yan na malaki na nakabayubay si Kristo. Unang Korinto 2:2, binuklat ko ito kanina. And according to Galatians 3:1 in the original Greek, periographo, Yesu Kristo, is Tauroninos. Periographo, picture of Jesus Christ, hangin mo ng cross dito sa Living Bible. Hindi naman talaga tugma, kasi ang picture na natin, hindi naman talaga tugma every now and then, kasi minsan tataba tayo, minsan papaya tayo, pero it can represent us. Kaya ito lang, ito ka nabigay Kristo, mga Nazareno, mga Kristo na, pati-flash. Yes, sagot po yes, direkta, it can represent your hindi mismo yung mukha niyan, si Kristo mismo, kundi it can represent. Kung ang picture mo ba, it can represent your ID. 19 years ago mo yan, bata ka, pagbapo ka pa. Pwede mong ilagay yan sa ID, sa present ID mo, because it can represent you. So yun ang sagot ko. Madali lang at maliwanag sagutin, madali lang. Yes, it can represent. Ito ang picture na ayaw mong tanggapin ko sa mga Protestant na scholars. Ang simbahan ni Pablo na St. Paul was preaching in 1 Corinthians 2:2, I preach no other than Christ, hanging on the cross. O ganyan yun, simbahan nila may kasabiho. Si Kristo, yung Rebulto nila, nakabayubay si Kristo. Legitimate yan, hindi yan bawal. Galatians 3:1, picture of Jesus Christ hanging on the cross. John 3:14-15, John 6:40, makikita talaga. Sabi mo, yun yung mismo si Kristo nakabayubay. Tama ka, pero nang pumunta na ng langit, saan mo makikita si Kristo? John 6:40, makakita sa kanya para manampalataya. Sabi ng Protestante, may picture si Jesus Christ by faith and obedience kasi. Kasi para makita mo ba, maalala mo na si Kristo nakabayubay sa kusang yung manunubos ng tagapagligtas. Kaya gumawa ng picture, Protestante o layman's Bible commentary, hindi naman Katoliko to. Ginamit ko na mga non-Catholic translation. Tapos yung commentary, non-Catholic din, Protestant scholar. So why would you not accept na among Protestant, mga kaibigan niyan sila, hindi naman Katoliko, bawal naman sa kanilang mga gawain ng simbang Katoliko. Bakit hindi nyo tanggapin pag kumakampi sa Katoliko? Ibig sabihin, big ang Diyos lang pala, dito lang din may kampi. Yung Rebulto dito, at manginito, huwag dyan. Mali yan, dapat ang buong kasalanan, ang tuturo sa simbang Katoliko. Kung aral at turo ng Diyos, nandyan sa simbang Katoliko, tinuturo. Tapos yung sumisira sa mga Rebulto, dito sinasabi ng Biblia, mga kaawa yun ng Diyos. Saan mababasa? Salmo 74, versikulo 6 hanggang 9. Awit ng Salmista David, Psalms of David, chapter 74, verse 4 to 6. At ang mga kaaway mo, Panginoon, ang listahan sa gitna ng iyong kapulungan. Kanilang itinaas ang kanilang mga watawak na pinakatatanda. Sila'y tilang mga tao na nagtaas sa mga palakol sa mga kakahuyan. At ngayon lahat ng gawang inanyuan doon ay kanilang pinagpuputol-putol ng palakol at mga pamukpok. Sabihin mo yan ang Diyos, mga kaaway ng Diyos. Putulin mo mga Rebulto ng mga santo at mga anghel, pati yung larawan ni Kristo. Isaiah 19:19, sirain mo ng monument to the Lord. Sisirain ka ng Diyos kasi unang Korinto 3:16-17. Sisirain mo ang templo ng Diyos, sisirain ka rin ng Diyos. Kaya parang may mga di Katoliko at pati Katoliko na rin, pinako nila mga larawan, mga banal na larawan, mga secret images. They are giving the curse of God. Psalm 74. Thank you very much and good afternoon. Last 5 minutes, Kemena, conclusion. Sa'yo lang kami pag
Okay. Kahit ihulog lang yung pera. Maganda naman po yung binanggit ni curious ako doon sa mga binanggit niya. Hindi ko alam. Honestly speaking, hindi ko alam yun. Na yung translation. Hindi naman po kami close-minded regarding doon. Gusto ko lang ma-search din reference patungkol dyan. Baka nga naman talaga may picture talaga sila ng crucifix noon. Na may Jesus Christ na nakaganon. Hang ako doon, kaya nagsagot ako, hang ako. Pero, napakalinaw yung New Testament kasi sabi doon, sabi ni Kristo, mapalad ang hindi nakakita sa akin, pero hindi nananampalataya sila. Kesa doon sa nakakita, hindi naman nananampalataya. Eh, wala pa lang halaga yung mga picture-picture. Di ba? Wala halaga kasi ang mahalaga, yung kahit hindi mo siya nakikita, may faith ka sa kanya. So, yung kanina, lahat nakakikita. So, lalabas, literal lahat may picture ni Kristo. So, mali. Ano yun? Hindi nagdagan mo na yung sinabi ng Bible. Okay, yung isa pa, yung gusto kong pakibasa nga dyan ay Colossians 1:15. 1:15, yan. Who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature. Si Jesus Christ yung image. Hindi picture ang tinutukoy niya na. Hindi larawan ni Kristo nakadikit sa dingding na may puso diyan na may umiilaw-ilaw. Hindi ganoon. Ang gusto niya pakita diyan, who is the invisible God is yung ama ni Kristo. Siya yung imahe. Hindi mo kailangan gumawa ng imahe ni Kristo. Okay, isa pa. Yung 1 Timothy 6 o 6:16, Sister Jelay. 1 Timothy 6:16. Ano ba yan? Okay. Who only had immortality, dwelling in the light, no man can approach unto whom no man had seen. Ba't may narawang ka niya? Di wala nga nakakakita niya. Paano mo nalaman na yun yung picture niya? Wala. So, ang ibig sabihin ko dyan, yung ama, walang nakakita, pero may picture ka ng ama. Kaya anak, Espiritu Santo. Yung mga picture ka niyan. So parang, binanggit ko na rin kanina, nilatag ko naman na kanina dyan. Ayoko nang ulitin. Huwag kang gagawa talaga to. So, dahil hindi mo nga nakikita. Kanina dyan, 24, God is Spirit. Kailangan i-worship mo in Spirit and in truth. Okay, isa pa, ang hindi ko nabigyan ng pansin, si Maria. Ito lang lang. Ako sana, next time, kung may time pa si Brother Alvin, yung pagiging mediatrix ni Maria. Tapos yung sinabi, may oras pa naman to, samantalahin ko na. Yung sabi ni sa Matthew, 16:16, 7:18, upon this rock, ginawa yung rock, ano yan, yung Petra. Diba? So, yung rock daw na yan, yun yung RCC. So, isa yan. Isa pa rin sa issue na gusto kong buksan sana. Yung rock. Pero yung ito malaki, Petra to, diba? Pero yung si Peter, Petros. So, sabi doon, si Petros, yung Petros, siya daw yung first pope, Catholic, no? So, isa pang issue yan. Pero yan yung gusto kong makabuksan. Hindi lamang yung given images. Isa din to, pati yung pagiging mediatrix, Immaculate Conception ni Maria. Na wala na daw anak after Jesus Christ. So maraming bagay. So, magandang bagay din ay papasalamat. Gamitin ko lang yung time ko para pagpapasalamat kay Brother Alvin. Kasi from Cebu, nakapunta pa dito. So palakpakan natin ang Panginoon sa kanila. Ito lang naman po ay friendly discussion. Kami po ay honor namin na kayo ay pumunta dito. Nagpapasalamat kami. Naging part kayo ng isang sharing na ito. Sila Pastor Bale, nag-message ako sa kanila. Nagpunta sila, so na-flatter na ako kasi nandito na sila. So siguro mag-share din sila. Sana mag-stay pa kung kaya pang mag-stay. Regarding doon sa mga bagay na yun. Pero curious ako doon sa binanggit ni Father Alvin. Curious ako doon. So, yun lang, Mother, ikaw naman, tanong na.
gumagabi, pwede ko sa audience participation niya. So, sino po yung magtatanong? Okay, bilang-bilang na lang po muna. Unahin muna natin si Brad. Magina. Tatanong ko lang kay Barang. Did God commanded to make an image, to worship and to kiss that image? Meron bang nakasulat na kailangan kayong gumawa ng imahe at isalit doon? Direct answer to your question, in 1 Kings chapter 9, verse 3 to 4, sabi ng Diyos kay Solomon, nang dumalangin si Solomon kay Yahweh, sabi ng Diyos, O Solomon, nadirin po ikaw sa iyong panalangin sa akin. Itong templong ito, yung may mga cherubim, dito ako makikinig sa inyong salita. Dito ako ninyo sasambahin magpakailanman. At babantayan ko ang bahay na to, at dito ko diringgin ang lahat ng iyong pananalangin sa akin at ng buong bansang Israel. Kasi ko nga, doon na temple na may larawan, upo siya ng Diyos. Sa bagong tipa naman, John 3:14-15 nga yung sabi ko, ang protestant na komentary, picture dyan ni Jesus to kasi pupunta si Kristo ng langit para by faith and obedience, para ng tanso, we can be reminded of our Lord, merong representation, pero hindi naman kilala ng Diyos yun. Pero may kaman, may picture talaga. Mag-ibukas lang ako mga John 4:24. 23 po nata kayo 24. Kasi ang tinutukoy dito yung true worshipper Pag hindi ka true worshipper, ay doon ka pupasok doon sa pagsamba doon sa image. John 4. Ang sabi ni Kristo, alam namin kung sino yung sinasamba namin. Itaas mo ba namin sa taas? 23. But at the hour namin, and now is, yung panahon ni Kristo, when the true worshipper shall worship the Father, the Spirit and the truth. But hindi nakasulat yan na you make an image as a representation of being a Father, but you worship the Father, the Spirit, and the truth. Kaya nga sinabi sa 24, God is Spirit, and they that worship must worship Him in the Spirit and in truth. So yung mga true worshipper yung sinasabihan dyan. Pero when the Catholic Church read the Bible, we read it in context with the whole Bible. Kaya nga yung John 4:23-24, in context with John 3:14-15, with John 6:14, meron talagang makikita, yun ang batayan din ng pananampalataya by faith. John 6:14, sino mang makakita sa anak, para nakakita na rin sa Diyos Ama. Kaya paano ka nakakita kung wala kang image? Kaya yung John 3:14-15, yun ang image, that is worshiping also in spirit and truth. Kasi yung spirit na si Kristo ng Diyos na naging tao. Pag naging tao na siya, pwede rin siyang gawa ng larawan tulad ng tanso sa Old Testament. Kaya nasabi ng Protestant scholars, it can now be a picture of Jesus Christ. So legitimate yun, ang punto ng Lord Brad, hindi mo sinasambay yung larawan na representation as God Himself. Yun lang naman Pero yung picture, legitimate, sabi ni Brad Leonard, that is okay. Hindi naman masama, magkaroon tayo ng picture dito ni Jesus. Ang tanong ko po, Dr. Professor, brother, and apologies, Reverend. Di ba alam po ninyo, thou shalt not bow down unto them nor serve them practice. Yung ginagawa po ng Katoliko sa lahat, maraming rebulto, at kasama na yung Santo Niño, yes, dinadamitan, hinahalikan, yung punas-punasan. Yun ba ay nasa category bow down and serve them? Ang sagot ko, category bow down and serve them. Kasi ang context, latria God. Wala yan sa amin lahat na nalulunod. Wala sa Trinity nga Kaya ang Protestant, meron na silang larawan. Kahit na sa Balista ngayon, meron na silang kapila, may larawan. Pero ginamit nila yun just to think about iconography yan. Yes. Ang tinatanong ko po, yung bow down and serve them, nangyari po ba yan sa Santo Niño? Yes, nangyari, pero not as God, latria. Yun ang difference kasi may bow down na respect lang, hindi naman Diyos, kasi papel nga yun Isa dito, ayon sa'yo, yung second commandment, yes, as God, diba? As God. Pero wala namang nakalagay sa second commandment, as God. Meron, as God. No. Thou shalt not worship no other Thou God. shalt not make
make unto thee any graven image. So before that, merong verse sa verse Iba yung 8. first commandment yun. Kasama Thou ko shalt siya. not have other gods before me. Walang kinalaman sa graven image yun. Ano na, word gods, Number other two, gods. hindi po ba sa pangalawang commandment hindi man binanggit yung graven image na considered as God. Hindi na sinabi. Kasi, do not make unto thee any graven image to bow down to them nor serve them. Di po ba yan ang nakasulat sa second? Yes, in the commandment about the graven images, the word pesel, carved or graven images, refers to the God of the nations. So, hindi na mention God dito sa second commandment, right? Diyos Hindi na na sa mention God. natin, idols, meaning, you take it as God itself, Diyos, Diyosan. Yun yung Diyos, No, Diyosan no, sa it did Tagalog not version. mention that in the second commandment, right? It did not. It was mentioned. I will say Second commandment, not first. Yes, second commandment. Okay. Oh, sinabi nga dito na, huwag kang yung kutsa kanina, mga Diyos-Diyosan. Iba yung verse 3, iba yung verse 4 sa baba. Oh, dito. Huwag mong gagawin ang imahe ng anumang nilalang ng sa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin. The word sambahin ito is latria. So yun nga ang meaning, yung imahe, yung latria yung imahe, yung serve as God yung imahe. Yung latria lang nga sa akin, hindi yung word God. Oh, yung latria. Okay. Yun yung God. Unahin muna natin yung ladies first. Yung pala ko po, Pastor Brad. Brad na lang. Yung, si Mary po ba hindi na siya itulo? Hindi, kasi yung idolo as God, at tapos binibigay ng sa latria. Ano po ba ibig sabihin ng itulo? Yung idolo, you worship her as goddess for God. Yung idolo, idol, idolin. Meaning, idolatria, latria, worship due to God alone, latria. Sa amin, hyperdulia. Ibig sabihin ko, venerate Mary more than other saints and angels. Kasi he is queen of angels and saints. Kasi nanay nga siya ni Cristo eh. Oh, respect lang. Wala na. Okay, Oh, yun ang hindi katilaw latria. muna. Ako nang magtatanong sa'yo, Professor. Brad na lang. Siya yung brother. Kasi kanina, kahit habang mag-question and answer kayo, tinanong ka kanina ni Brad. Kung kasi sa yung kay Moses, sa ay tiyak na inutusan. Yes. Ang sagot mo kanina, kayo ang katuparan ng prophecy, tama ba? Yes. Binabanggit. Siyempre. Kung kayo ang katuparan ng prophecy, di dapat, kung kayo tiyak na unutusan, meron ba kayong vindication kahit man ng audible voice? Ano natin eh? Oh, ikawa mo ako ng Rebulto, ganitong itsura. May balbas pa ah. Ang sagot, pag prophecy na Brad, nasulat na nga sa Bible, hindi na kailangan salitain ng Diyos Hindi direkta. dapat kung meron pong Utos, may kasi ganito po yun. Ang Panginoon, nung katagpuin niya si Apostol Pablo sa Acts 9, ang Panginoon, pakita siya kahit anyong pillar of fire para ibindigitan si sinusugo. Ngayon, ito po sa atin, sa inyo po, hindi naman po sa iyo, sa inyo, merong kasi hilig naman kayo sa representation. Anong naging representation ng Diyos ng utusan kayo? Kung pillar of fire sa kay Apostol Pablo, sa inyo po ba? Meron po ba kahit nagtap-tap? Meron? Yun nga eh. Kasi ang mga May apostol, pangalawa. unang buwan, unang hanggang 4, Brad. Sabi, Meron po ba? Utusan po ba kayo? meron nga sabi ko, Sige po. meron nga. Patapusin mo na ako. Sabi ko, meron nga. Kasi ang talata, unang ng 4, itong buhay na wala hanggan, nagpakita sa amin. We have touched Him, we have seen Him, we have heard from Him. So yun, ang batayan, na Galatia 3:1, sa Griego, Periographo, Yesu Cristo is Tauroninos. So they graphically presented or portrayed the Lord Jesus as a picture of Christ. Dahil ito was picture representation na hindi naman eksakto Ay, talaga. sino po yung Hindi naman eh, hindi naman necessary eksakto. Nang ma-chismis ko naman, sino po ba yung kinausap ng uno-uno na yun sa inyo? Ano? Nang makausap ko rin naman kung sino po ba, sabi niyo sa amin, kinausap kami yung ano dyan, uno-uno. Sino po ba yun? Parang makabasa rin ako ng kanyang sinulat. Yun nga, kasi karugtong kami ng mga apostol. Natanggap namin, meron ng larawan, Galatia 3:1, unang Corinto 2:2, sa larawan sa Bible. Kahit ang protestante, hindi ka katoliko, yung Biblia pinasa niya, meron din silang larawan, mga protestante, meron din silang larawan. Saan yung galing? Sabihin ng protestante, hindi kami katoliko, meron kami larawan. Tradition din yung tulad ng mga apostol na sa Bible. Bale, sabi niyo po, oo. Kaya Oo. bindikadong inutusan. Direct na kasi ngayon 2,000 years na tayo nabuhay. Pero yung mga apostol at mga kasunod nila 2,000 years na iglesia at simbahan, inutusan, pinasa-pasa na yun. Oo na. Yung pangalawa ko pong tanong,
paki-quote nga po sa ikalawang Korinto chapter 5 verse 7. Ikalang Korinto chapter 5. Kasi sabi niyo po, meron tayong tinitignan na visual aid kapag dumalakad tayo sa pananampalataya. Ito po, sabi po rito, for we walk by faith, not by sight. Sabi po sa tayo daw ay lumalakad sa pananampalataya, hindi raw po sa paningin. Ano po ang kahalagahan ngayon ng nakikita natin mga rebulto? Ang konteksto nito, yung paningin, yung faith nila about heaven. Hindi naman ito tungkol sa pagsamba na gamit ng rebulto, hindi ka gamit ng rebulto. Kasi ang konteksto ng 2 Korinto 5, kung nasirang ko na natin ngayon, ang katawang lupa natin, may tahanan tayo sa langit na hindi masisira. Yun ang walk by faith, yung faith natin pananampalataya, that we have a resurrection body in heaven. Hindi yun sa pagsamba, kasi ang tunay ng pagsamba, Roma 94, merong rebulto ng kirubin ang mga Israelita. Merong rebultong kirubin ang mga Israel. Yes, sa templo. Inamin nga ni Brad Maynard kanila, ang templo na pinasukan ni Kristo ng mga apostol, merong mga rebulto. Kasi Brad Maynard po kasi umamin, ako po hindi ko inaamin. Kaya ba pala kayo? Okay, i-refer ko na si Jelay. Yung tanong ko, yung sabi ng nasa rin po, Yes, di ba yung sabi mo na pinupunas po nasa nila, can we consider that as idolatry? Kasi di ba, maniniwala sila na kapag kunwari yung part nyo nakapunas doon, gagaling na sila. Doon sa rebultong yun. Ang sagot ko, may prophecy kasi sa Bible, Songs of Solomon chapter 1 verse 6, ng Panginoon, maitim siya sa araw. Yung naitim sa araw, yung Nazareno sa Matthew 12:23. Wala namang reliyon ng Kristyanismo na tumatawag kay Kristo na Nazareno, kami ng Katoliko. Kaya may representation para patunay na kami yung kumikilala sa Nazareno na Kristo. Wala namang protestante ng Nazareno ng Kristo, kami lang. Anong patunay na kumilala kami ng Kristo na may Nazareno? Meron kami rebulto dyan nakinitim. Yung representation din yun, hindi yung idols. Kasi yung rebulto ni Nazareno, hindi yun mismo ang rebulto, ang si Kristo na Diyos. Representation na rin lang. Ang tanong ko po, kumbaga parang idolatry ba yun? Kasi naniniwala sila Hindi na nga. kapag nakapunas sila doon, gagaling sila. Hindi nga, kasi John 3:14-15, ang Diyos sa langit, ulan ng tanso, pwede rin sa kanyang kalooban, pagalingin ka sa sakit, pero gumamit ka rin ng kanyang representation. Kasi yung pag-respect mo doon, it is offered to Jesus in heaven. Jesus also in heaven can also heal you if God wants. Okay. Parang tanso ba, the bronze serpent in Numbers chapter 21 verse 1 to gano'n. Saan nyo naman po nakuha yun yung mga Santa Maria, San Jose, mga ano-ano po yung mga pangalan. Mga pangalan. Siyempre, Lucas 1:27, may isang birhen, ang pangalan niya, Maria. Para pangalan ng Virgin Mary, mayroong representation. Paano kayo na? Nakilala yung nanay ni Jesus, si Virgin Maria. Tapos wala naman kayong larawan, saan ang Maria nyo? Bakit kayo may larawan? Tapos si nanay Mary, wala. Ibig sabihin, hindi kayo Kristiyano. Sa Katoliko, sigurado talaga Kristiyano. Nakilala yung nanay ni Cristo. Kaya medyo patawa po, bakit may sa inyo po, iba't ibang klaseng santo, may sunog, may maputi, may brown, bakit ganun po? Ano po yun? Ano significance po doon? Kasi ngayon yung Si Brad Louie, dati, payat siya, mas bata tingnan. Nang pumunta siya sa Dubai, sa Dubai, nang tumaba, medyo na-mature siya. So, pero siya pa rin yun. Iba-iba naman talaga tayo sa ating sarili, kahit kung bago pa tayo. Clarification po sa di ba po pagkababae yun lang? Yes, Pagka lalaki lang po binuong. yes. Yung clarification ko dun sa panalangin, yung aba binuong Maria. Bakit po ginawag ng aba binuong Maria? Oh. Kasi sa lumang Tagalog kasi, yung babae, kung reyna ka, queen ka of the kingdom, parang ginoong babae, panginoong lalaki, kaya abang sa all Tagalog. Patay na ka. Ito si Pastor Balang huli magtatanong. Pagka pinasa ko na sa kanya, siya na yung huli. So kung sino pang gusto magtanong, sabi na. Ito muna. Basta, tanong ko po. By the way, tatok kinyapo, bro. May breakdown po ako ng tanong dami yan. 7 o'clock. Marami po akong tanong sa inyo. Sabi po dun sa ulitin ko na yung kay brother mo na kanina. Sabi po sa Acts 7:20 na, yamang tayo ay dahil ng Diyos, huwag natin isipin ang pagka-Diyos ay gaya ng dito lang. Kaya, Sabi po yun ni Apostol Pablo. Niisipin nga po, di po ba?
Eh, may babasahin din po ako. Sabi ko dun sa... yung gawin pa. Yun nga po eh, isipin nga po eh. Sige ba? Bawal po. Isipin nga lang, mali yung... Tapos sa awit 115 verse 4. Basa po tayo na sundan po. Basahin po. Ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay pilak at ginto. Yari ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig. Ngunit sila'y hindi nang nagsasalita. Mga matay mayroon sila. Ngunit hindi sila nakakakita. Sila'y may mga tainga. Ngunit hindi sila nakakarinig. Mga ilong ay mayroon sila. Ngunit hindi sila nakakaamoy. Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi sila nakakatatangan. Mga paa ay mayroon sila, ngunit hindi sila nakakalalakad. Hindi nagsasalita man sila sa kanilang ngala-ngala. Ang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila. Sino po yung tinutukoy po doon? Tutuloy ko pa po. Oo, bawat tumitiwala sa kanila. Naniniwala po ba kayo na magiging kagaya po ng mga yun? Yung gagawa po. Sagutin kita ba? Ang konteksto kasi ng Psalm 115, in the Old Testament, Israel against the pagan nations all around Israel. Kaya yung Diyos-Diyosan ng mga paganong mga bansa sa palibot ng Israel, yun yung tinutuko sa Psalm 115. Kasi nga kahit dito sa Gawa 17, 29, ang konteksto, because we read it in context, verse 16, habang sila sa Timoteo, hinintay ni Pablo sa Atenas, napansin niya puno ang Atenas ng mga Diyos-Diyosan ang lungsod. Kaya yung Diyos-Diyosan ng mga Atenas, hindi naman yung santo ng Katoliko at mga anghel at mga kirubin at ni Kristo. Yun yung mga gods of Athens and Greece, yung mga pagan gods. So yun yung 1729 na yung Rebulto nila mismo, yun mismo ang Diyos. Isang Katoliko nga, huwag nyo nga kaming paratangan, Exodus 20:16. Thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Kasi wala kaming Rebulto na yun mismo ang Diyos. Dinura ng Rebulto, ang Rebulto mismo si Kristo. Wala kaming ganyan. Ito, may tanong pa po ako kasi. Kaya hindi ang sa amin, Brad. Sa mga... Hindi po ba tayo mga, kasi dati po ang Katoliko forward. pamilya ko po eh. Nananalangin kami ng paulit-ulit. Okay. Nasabi ko sa Matthew chapter 6 verse 7. Basahin mo na yun. Sige. But when you pray, go into your room. Sa 7 na po. And when you pray, do not keep on babbling like pagans, for they think they will be heard because of their many words. Yung pananalangin po nila na paulit-ulit na ginagawa, na tulad na ginagawa po namin doon sa Catholic po yung paulit-ulit. Yung 10 abagin ng Maria, 10 ama namin, di ba? Oh. Ito, ang direktang tanong ko po sa inyo, ang Katoliko po ba purong aral ng Diyos o doktrina ng mga pagano? Ang sagot ko, purong aral ng Diyos. Kasi ito ang iglesia, ang tinatag dito sa Bakit po nananalangin ng paulit-ulit na tulad ng mga pagano? Bakit po may Diyos-Diyosan ng Katoliko na tulad po ng mga pagano? Sagutin ko muna yung unang tanong mo kasi dalawa yung tanong. Kung Katoliko, bakit po tayo na simbahan na tinatag ni Kristo? Yes, amen. Bakit? Matthew 16:18, nagtatag si Kristo ng iglesia. Sa original Greek, Acts 9:31, Hemenon, Ecclesias Catholicus Judaeus. Kaya iglesia tinatag sa Judaeus Jerusalem, iglesia Katolika. Tapos, yun ang binigyan ng purong aral, Mateo 28:19-20. Humayo kayo sa buong mundo, yung Katoliko yung Universal Church. Turuan nyo sila sa lahat ng aking pinuutos sa inyo. Kaya ang utos ng Katoliko for 2,000 years, ang nagbago, Protestant, sa Katoliko, ganun pala ng utos 2,000 years ako. May Rebulto, 2nd century, 1st century. Ano naman may Rebulto pa rin? Yung Rebulto natin, hindi kaya yung Diyos-Diyosan. Yung sa pagpadalangin, Matthew 26:42, sabi na nga ni Kristo, o muli, siya ay nanalangin sa ganoon ding salita. 3 beses siya paulit-ulit. Ibig ba sabihin, inulit 3 beses, mali na si Kristo. So yung paulit-ulit ka na, wala namang laman yung salita mo, ibang Diyos pang sinasambit mo, yun ang walang kabuluhan. Pero sa tunay ng Diyos ng Ama, si Kristo, our Father art in heaven, Hail Mary, nandiyan naman yung lahat sa Biblia eh. Matthew 6:9-13, our Father. Nagtataka nga ako, kung kayong tunay ng Kristiyano, tunay na simbahan, you should pray our Father. You should pray the Lord's Prayer. Bakit kayo? Wala na kayong Lord's Prayer na naging born again kayo. Eh sa Katoliko, Lord's Prayer kami. Kami tao, Lord's Prayer kasi Lolo si Mula. Okay. Nanay sa tatay. So dahil may gawain si May gawain Brother si Alvin na 7, limitahan na lang natin isang tanong pa na lang ha. Tapos ito. 5:45 to 6.
Brad, 10 minutes na. Kaya nga, Brother Luis, paano po yung Hail Mary full of grace, the Lord is with you? It's biblical. Yung 128 in the original English version sa Duelans, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. This is the Bible, Duelans version. Meron ako dito dala. Kasi that is the salutation of the angel addressed to the mother of Christ. Ginamit din namin, blessed are you among women and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Luke 1:42. Mother of God kasi, who am I that the mother of my Lord came to me? Luke 1:43. Hail Holy Mary, Mother of God, pray for us because James 5:14. The prayer of a righteous person is powerful. Sinners now, because we are all sinners, Romans 3:23. Now on our death, amen. Matulus na ito siya na we die once after this. Tanong ko lang po kasi ako ay dati din Katoliko nagdadasal na ako. Tanong ko lang, di ba turo ni Kristo sa amawan ng lalaki? Bakit kay Maria magdadasal ng mga misteryo? Ay, hindi lang sa amang manalangin. Jude 1:20, manalangin kami sa Holy Spirit. Hindi puro ama. Mga kasayang ama. Bakit kay Maria? Kay Maria po nagdadasal ng ababi ng Maria nakaharap. Actually, we don't pray to Mary as God, but we pray to Mary as helping us to pray to God. Mother Mary, pray for us. Oh, sister, no, makinig ka, pray for us, sinners now. Hindi namin sabi, we pray to you, Mary, as a God. Please save us. Walang ganun. Sabi namin, Holy Mary, Mother of God, pray for us, sinners now. So, panalangin mo kami, sister, panalangin mo kami, San Pablo, panalangin mo kami, Santa Maria, para sa Diyos. Napakaliwanag ng alam Katoliko. Ay, walang Diyos. Wala na po si Mary ngayon, bakit nananalangin pa? Nandun sa langit eh. Pahayag 12:1, si Mary, dinala sa langit. Okay, para ma-summarize na lang, wala nang kasi pupunta pa siya ng Quiapo eh. Isa sa, ang paniniwala kasi nila, yung mga santo nasa langit. Nasa langit na, Okay. naligtas na. So isang pribileyo po na mamit at makapagtanong Last si na lang. Professor. May tatlong katanungan lang po ito. So ang unang katanungan ko po, kasi yung mga larawan, may mga larawan po, no, mga santo-santo larawan. Dito po ang tanong ko sa John 10:27, sabi po rito mismo ng Panginoon Kristo, my sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. Kino-consider niyo po ba na ang mga Catholic ay tupa ng Panginoon? At kung kino-consider niyo po, bakit po hindi sinama ni Kristo na may larawan? Bakit tinig? At kung tinig, ano po yung tinig na ito na siyang susundan ng mga tupa? Itong sagot ko, yun nga kami ang tupa sapagkat yung nakikinig kami sa tinig ng mga pastor. Sinong pastor ng simbahan? Yung mga apostol, Matthew 28:19-20, the Great Commission. Humayin ko sa lahat ng bansa, sa Universal Church. Turuan niyo siya sa lahat ng ating turo sa inyo. Kayong turo, may mga Rebulto, may sambahan, may templo, may mga ano pa dyan, mga pag-ayuno, etc. Yun yung mga utos si Kristo. Nandyan yun sa Bible, nandyan yun sa tradisyon. Kasi dalawa sabi ni Pablo, 2 Thessalonians 2:15, brothers, behold, always more the traditions that we have, either by letter, sulat, Biblia, or by our oral traditions, yung mga sabi namin sa salita. So, combination ng tradition, holy tradition, sacred traditions, and scriptures, yun sa Catholic Church. Okay, sige po, yung voice kasi walang larawan sinama, no? Sabi yung tupa susunod sa voice at hindi sa larawan. So ito pa po yung isang tanong ko, dito naman po ito sa mababasa natin sa Corinto 2:9. Tungkol pa rin relate sa mga larawan na yung mga larawan natin, para bang ito ay kasali doon sa mga bagay na inihanda ng Diyos. Ito po ang tanong ko. Datapwat gaya ng nasusulat ang mga bagay na hindi nakikita ng mata. Ang larawan po, nakikita yan eh. Ninarinig ng tainga, hindi pumasok sa puso ng tao. Ano mang mga bagay na inihanda ng Diyos sa kanila na nagsisiibig sa Kanya. Dito po sa unang Corinto 2:9, yung nagsisiibig sa Diyos, ang hinanda niya hindi narinig sa tainga, hindi narinig sa mata, at hindi pumasok sa puso. So yung mga larawan po, ano po ang relasyon dito? Kasi ito hindi nakita. Ang mga batayan ba sa susunod ng buhay sa langit?
yung makamtan natin pag namatay na tayo, tapos we die in the state of grace, mapunta na tayo sa piling ni Kristo sa langit, sa Diyos, wala na dito mga kotse, wala nang bahay, wala nang building, wala nang larawan, wala nang simbahan ninyo dito. Iba na doon. Yun yung referito niyan. Pero sa unang Korinto 2, signantik sa larawan, I preach no other than the cross of Christ and Him crucified. Kaya si Pablo, this is a Protestant version. Okay na po. Ano lang po sagot niya. Last na po ito. Okay, last na. Nabanggit niyo kanina na kayo yung karugtong ng mga apostol. Parehas po ba kayo ng pangalan na ginagamit sa bautismo ng mga apostol? Oo, kasi pag utos si Kristo, umayon kayo, binyan niyo siya sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sa susunod na nakataga, turuan niyo sila na sumunod sa utos. Yung salita ni Kristo, yung formula, utos din yun kasi ano yun. Kasi yun talaga ang susundin mo ng formula para bigyan ng luwalhati ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo because they are equally three persons in one God. Sa Trinitarian God, sa Roman Catholic Church, sa CRC ni Brad Louis, we give glory to Brad Louis to Father, Son, and Spirit. So, sabi niyo po, parehas no? Pero kasi wala namang time. Parang follow-up ko na lang. Okay, last. Nung bang inutos ng Panginoong Hesukristo doon sa Ama, Anak, Espiritu Santo, may nabautismuhan po ba agad sa pangalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo doon? Oo. Siyempre, sinunod ng utos, sabi ni Pedro, Gawag 5:29, ang sunodin namin hindi utos ng tao, kundi utos ng Diyos. Anong utos sa sinunod nila? Si Pedro mismo nagsabi, unang Pedro 1:2, kayo ay pinapaging banal, tinawag ng Diyos Ama, the foreknowledge of God the Father, through the sprinkling of the blood of the Son, through the righteousness of the Holy Spirit. So, yung baptism, kasi yun ang gawain ng Ama, Anak, Espiritu Santo, yung Trinity, yung Father, Son, Holy Spirit, ginamit ni Pedro yun sa panahon ng Pentecostes sa pagbinyag, gawa 2:28-29. Okay. So, maraming salamat po. Palakpakan sa natin kay Brother Alvin. Okay. Picture muna para may... Selfie muna para meron tayong mga post sa Facebook. Pastor, ikaw muna. Sa YouTube. We can tag in YouTube. Okay, Menan, tatlo muna tayo. Menan, bilis, pupunta pa.